Magandang hapon sa ating lahat again. And this afternoon, no, we are on our last session for our review. So, kung maalala natin dun sa unang dalawang sessions natin last March 2, it was all about science and English. And then March 10 is mathematics. And then for this afternoon, we are going to tackle the mechanical technical. Ayan, so ready na ba ang lahat? Can you type G? Ayan, can you type G kung ready na mag-review ang ating mga aspiring scholars, DOST scholars. Ayan, so G, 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 G. Okay. So ayun no, kung last week ay we have our top notcher no sa larangan ng education. Right now naman is ma-hype ulit tayo dahil we have here a very tawag nito impressive na resource speaker for this afternoon. So ipapakilala ko sa inyo. So our resource speaker is actually a graduate of BS in Electronics Engineering and graduated as cum laude at Tarlac State University. And right now, he's a registered electronics engineer. At hindi lang yon, okay? Etong magtitrain sa atin, etong magre-review sa atin this afternoon is actually the top 2. Yes, he is the top 2 last April 2023 licensure examination for electronics engineer. Yeah, engineering. Okay. Grabe no. So I'm very excited na marinig yung kanyang mga ituturo for us this afternoon. And right now, siya rin ay instructor at Tarlac State University College of Engineering. So may I call on ang ating last but not the least na resource speaker for our review for mechanical technical. May I call on Engineer Romel G. Gadja. Magandang hapon po, sir. Hello, no? So, what's up, what's up? The sun is up, sun is side up, no, everybody. So, magandang hapon sa ating lahat. Mainit na hapon sa ating lahat, no? So, today will be the last part ng discussion natin. So, let me just share my screen. Hindi, wait lang ha. Ayan. Yan, sige, share natin. Wait lang. So, last na talaga to. Ready na ba kayo? So, yan. So, if ready na kayo, so, pakitype naman na ready na kayo, no? Ready na kayo maging DOST scholar in the future. Pakitype nga. Just let me know if ready na ba tayong lahat? Oy, yun. Ready na. Yes naman. Anyway, so, today, our discussion talks about the last power test doon sa undergraduate exam natin, which is the mechanical technical na exam, no? So, ang dami ng ready. Yan yung gusto natin dyan, no? Anyway, so, papakilala na ako. Ako si Romel Gadja, a faculty member from Tarlac State University. So, chill lang tayo dyan and enjoy natin tong topic na to because this topic is a practical thing, no? Ito yung subject or ito yung section sa exam na akala nyo mahirap pero pag inisip natin siya sa practical perspective, uy, ganun lang pala yun. May mga ganung instances and later sa mga examples natin and all throughout the lecture ma-appreciate natin yung mga ganung problems, no? So, before we start, yeah. So before we start, I will just give you a quote, no? So ito yung pinaka ground natin as we go along dito sa lecture natin. Sabi ni Abe Lincoln, give me 6 hours to chop down a tree and I will spend the first 4 hours in sharpening the axe. Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito na being present dito sa pre-review natin is a part of a preparation, no? Ito yung pinakamahaba na part kapag nag-exam tayo, yung preparation. Sabi nga, once we prepare hard, the examination will become easy. Makikita nyo dyan sa analogy na yan. Within 6 hours of chopping the tree, halos kalahati or more than half of the process is more on preparation. So,
yun. So, I appreciate na being present here and I'm very thankful na strong tayo dito, no? Strong na mga participants tayo until the end of this review session. Okay? So, let's go to what is the definition of mechanical technical. So, basically, ito, galing siya sa doon sa reviewer, no? So, ano sabi? Ano meron dito? Dito, sa subtest na to, it measures your ability to acquire information about everyday physics. Hindi lang siya basta physics na more on formulas, formula heavy, though it is helpful, but meron tayong tinatawag na everyday physics. So, ano ibig sabihin nun? Ito yung mga physics na na-appreciate natin. Ito yung mga physics na nararamdaman natin, no? For example, no? Example na kagad tayo, unang-una. O, nakikita niyo tong picture na to na merong supply and then meron tayong mga confettis, no? So, makikita niyo na yung mga confettis natin, nagdidikit-dikit sila and sabay umaan din dun sa may supply. So, kung titignan natin yung everyday physics, papasok dito yung tinatawag nating static, electrostatics. So, ibig sabihin dito papasok yung basics ng Coulomb's law, ng electric field, yung mga ganon. So, from that very example na confetti lang at supply, no? Mapupunta na tayo doon sa mga idea ng electric field, no? So, yun yung mga everyday na physics natin. And one also thing, pag sinabi natin everyday physics, ito, meron tayong baseball athlete dito, no? So, magbabato siya ng bola. And pag binato niya yung bola, mag-exert siya ng force. And due to that force, meron siyang corresponding na displacement. So, yun yung mga sinasabi nating everyday na physics, no? And ano pa yung laman nitong mechanical technical na subtest na to? Ang laman din nito is a mechanical relationship. So, sir, ano pa ibig sabihin ng mechanical relationship? Ito na. Tingnan natin yung susunod na sentence. Pag sinabi natin mechanical relationship, ibig sabihin, we are now solving mechanical. Ibig sabihin yung mga engine-related ba? Mga ganon, no? And mga with regards to gears, levers, and electrical problems. Mga wirings, mga ganon. So, parang yun yung binibigay sa ating insight ng reviewer natin, no? Sa definition ng mechanical technical na subtest. And then, last is, we are also dealing with physical forces. So, yun na. Sabi ko kanina, we are also dealing with forces. Nakikita natin yung forces, tutulak tayo ng pinto, babato tayong bola, ganyan. Or humahatak tayo ng tali. So, yung mga ganong tipo ng mga problems. So, this is more on a practical approach. However, just to give you an insight or paano ba yung magiging takbo ng lecture natin para hindi kayo mabigla is that, sige, ipapakita ko sa inyo yung theory para at least kahit balik-baliktarin natin yung example, we are now sticking with the concept itself. Sabi nga, everyday physics to. So, hindi pa rin mawawala yung physical concepts, yung physics concepts natin doon. Okay? So, yeah. So, yun ang insight para at least may idea na kayo kung ano ba yung meron sa mechanical, technical na subtest. Okay ba? So, jump na agad tayo sa example number 1. So, ito na. Example number 1, sabi, a crate is sitting in a center of a flatbed truck. As a truck accelerates to the east, the crate moves with it. Not sliding on the bed of the truck, in what direction is the force exerted by the bed of the truck on the crate? So, ito yung mga, So, kunwari, napunta kang NLEX, kita kang sa damukal na truck doon. Mabilisan, matakbo ng ilang kilometro per oras. So, meron daw doon, nakasit doon na object, and nag-accelerate to the east. So, i-analyze muna natin kung ano, para at least ma-visualize natin. And, hindi daw nag-i-slide yung truck natin. So, that is a very crucial information. Every information of the problem, try natin i-absorb isa-isa. Kasi, magagamit natin siya as we go along. And, yun nga, nag-accelerate siya to the east. Paano daw yung movement ng crate? So, kung yung iba sa inyo na kita na nila yung problem na to, and sabi nila, well, kung yung truck natin, nag-accelerate siya to the east, ayan, i-highlight natin. Kung yung truck natin is accelerating to the east, no? Automatically,
Sasabihin nyo na agad-agad, uy, yung crate, kung accelerating to the east yung track, edi yung crate to the east din. No? To the east din siya. Well, that is practically the answer. No? Sabi nyo, uy, yung track to the east. So therefore, yung crate din to the east. Yun yung sagot. However, our reasoning somehow, di ba, hindi siya ganun ka-accurate. And paano kung tinanggal ko yung word na not sliding? No? So ang correct answer dito is, it is sliding to the east. So wait, i-ano ko siya. I-mark ko siya na ito yung answer natin. Ito yung answer. The correct answer here to this problem is, it is sliding to the east. No? Yan yung tamang sagot. However, the reasoning na sinabi ko sa inyo, hindi siya ganun ka-accurate. Bakit? Naging accurate lang siya dahil sa isang clause dito sa problem. Ano yung ibig sabihin? Ano yung clause na yon? Yung clause na yun is, it is not sliding. No? So, paano sir kapag sliding siya? So, yun yung madadali tayo, di ba? We are now reasoning on the logical sense. However, kung titignan natin siya, medyo, diba? So, tignan natin, bumunta muna tayo at bumalik muna tayo sa physics concept na meron dito. Yung pinaka-practical na physics concept, yung pinaka-madali. Common na common, Newton's law. No? And then elaborate natin bakit naging tama yung to the east and what is really happening na kapag hindi na siya sliding. So before that, we start our discussion, our theoretical discussion with Newton's law. So basically, meron tayong tatlong law of motion. Yung iba, ina-add nila yung gravitation. But stick muna tayo sa discussion natin na we are now dealing with the three basic laws. The law of motion. So first law of motion, ang sabi niya, an object at rest will remain at rest unless acted on or by an unbalanced force. An object in motion will continue with constant speed and direction unless acted by an unbalanced force. So, ibig sabihin, we are now talking with inertia. So, this is basically the inertial principle ng Newton's law. So, second is that ito yung pinaka-favorite nating law ni Newton. Kasi dito papasok yung F is equals to ma eh. Di ba? So, yan. Ito yan. Sorry lang, medyo yan. So, ito, second law. F is equals to ma. Ano ba ibig sabihin ng F is equals to ma? The acceleration of an object depends on the mass and the amount of force applied to it. So, dito, ang sabi niya, ang acceleration, which is the change in velocity, paki-recall or paki-take note, yun na lang, paki-take note, that the acceleration is basically the change in velocity. Gaano ba kalaki yung pagbabago natin sa velocity? Yung relationship na yon, yung acceleration na yon, it is now related to the force acted to it. At the same time, it is also related to the amount of mass. Okay ba yun? So, ibig sabihin, kapag mas malaki yung force na in-exert mo, tignan natin kapag mas malaki yung force na in-exert ko doon sa object, yung acceleration ko automatically tataas. Okay? Conversely, if I'm now applying a similar force, pero sa mas magaan na object, okay? Pakikita ko sa inyo, okay lang ba na i-rewrite ko lang siya? I-rewrite ko lang siya para makita nyo kung paano ako nagbabasa ng formula and how we really appreciate the concept of it. No? So, i-rewrite ko lang siya. Sabihin natin, A is equals to F over M. No? So, dito muna tayo. Stick muna tayo dito sa idea na to. Na A is equals to F over M. F over M. So, basically, nire-write ko lang siya. So, punta tayo Tingin muna tayo dito maigi and makinig tayo. So, sabi natin, if I'm now applying a greater force
nasabi ko lang kanina, I will now have a larger amount of acceleration. Assuming na yung mass natin constant. No? So, sir, paano naman kung ang ginawa mo or ang in-apply mo, what if nag-apply ka, sir, ng same force, pero mas maliit na object? So, nasa numerator class. Nasa numerator, yung M natin. Therefore, the smaller the mass will be on the same amount of force, you will be having an increased number of acceleration or an increased value of the acceleration. So, yun. No? So, sir, paano kung mas mabigat yun? Kung di po mas mabigat, edi yung acceleration mo mas mababa in comparison to the original condition natin. Okay ba yun? So, yan yun. F is equals to ma. So, therefore, greater force is equivalent to greater acceleration. If we have a smaller mass at equal amount of force na in-apply natin doon, aangat din yung value ng acceleration natin. Now, ito yung pinaka-interesting na part. And ito yung law of motion na really nakikita natin sa araw-araw. No? Ito yung law of action-reaction. So, ano ibig sabihin? For every action force, there is an interaction force equal in strength but opposite in direction. Okay, alam natin yung definition yan. Action-reaction force. No? However, ito yung force na talagang nararamdaman natin. Bigyan ko kayo ng example. Ano yung mga force? Kung bakit sinasabi ko na itong action-reaction na to is the forces na nararamdaman natin. Bigyan ko kayo example. Kunwari, meron tayong racket. Stick muna tayo dito sa racket sa picture. Okay. Yung racket natin, yung racket ni Elon Musk, di ba? So, nag-exert ng force yun downward. So, ito yun. Ito yung force na downward. No? Pero, downward yung force na in-apply mo. So, bakit aangat siya? Class, tingnan nyo. Appreciate natin to ha. Yung racket natin, nag-apply siya ng force due to gas ha. Gas. Ito yung ina-exert na gas. So, kung yung racket natin nag-exert ng force downward, what is now the force na nagpapa-uplift sa kanya, yung nagpapalipad sa kanya? Kung yung force lang nasa racket natin is yung downward force due to the gas. So, yun yung isang example na action-reaction. So, there is an reaction force upward, yung uplift na force natin. Kaya umaangat yung racket. Diba? So, yun yung isang case na talagang nakikita natin, nararamdaman natin. Kung makikita nyo yung exhaustion ng gas doon sa racket, napakalakas. Maabot siya ng kilonewton ng value. Tapos, yung uplift force yan, equal and opposite siya. Kaya lumilipad yung racket natin. Okay? So, nakikita nyo yung practicality niya. O, ito pa, isang example. Yung kabilang slide naman tayo dun sa merong babae na nasa elevator. Tapos, meron siyang weighing scale sa paa niya. So, punta kayo sa elevator, punta kayong SM. Ang mga elevator to, di ba? Kapag ang elevator nyo, paangat, no? It is accelerating upwards. Feeling nyo, bumibigat kayo. Conversely, okay, on other hand, di ba? Kapag yung elevator natin bumababa, parang gumagaan ako, di ba? So, yung mga nagpapayat dyan, lagi lang kayo sumakay ng elevator pababa. Chares. Mga ganong tipo, di ba? Parang, uy, there is an apparent force na nararamdaman ko na parang gumagaan ako downward. No? So, tignan natin na, appreciate natin. Itong case na to, na yung babae, nasa loob ng elevator, accelerating downwards. Okay? So, isa-isayin natin. Isa-isayin natin ha. So, okay, given na, and it is by default na yung elevator accelerating downwards. Ito yung value niya. Oops, hindi kita. Kuha ko ng red. Ayan. Kuha ko ng red. So, accelerating downwards daw siya. At the same time, yung weight ng person natin is downwards. Kasi yung weight na yon, ang acceleration niya is acceleration due to gravity, kaya downwards. So, makikita nyo na
accelerating downwards, no? Accelerating downwards yung elevator, tapos yung weight ng tao downwards din. So, tanong, etong F of N na to, etong normal force na to, ito yung magre-reflect doon sa weighing scale natin. And this F of N is the reaction ng weight ng person at the same time yung acceleration ng elevator. So there is a summation of forces dito between the acceleration of the elevator at the same time yung weight ng babae. So kung titingnan natin alright. So yung elevator natin downwards. So there is also a reaction force na uplift. Kaya nga, pag bumababa yung elevator, di ba parang gumagaan tayo? Kasi yung acceleration downwards ng elevator, meron siyang reaction force na pataas. So yung reaction force na pataas na yun, binabawasan niya yung value ng mg. Binabawasan niya yung value ng weight. Kaya feeling natin gumagaan tayo kapag downwards yung elevator. Okay lang yun? Dahil doon sa reaction force due to the acceleration downwards ng elevator. Okay? Nababawasan daw to, bumababa to. Therefore, yung value ng f of n natin is slightly lower than the value ng weight. Diba? Ito pa isang ano dyan, kung bakit medyo nakakalito yung sinasabi ko. Ganito kasi yan. Yung weighing scale natin, naka-kilograms. Di ba? Yung weighing scale natin, naka-kilograms. Ang kilograms is a unit of mass. Tapos, in reality, weight naman yun. Weight siya in Newton. Pero in kilograms. So, kaya medyo nakakalito ang analogy natin with respect to weight. So, that's the point. Kaya pala feeling natin gumagaan tayo sa elevator pag pababa. And you can think the other way around na pagpataas yung elevator nyo, para tayong bumibigat. Kasi there is a reaction force na nakaka-affect doon sa weight natin. Okay? Kasi nga, ang forces ay nagsasum. They are just summing up. Alright, so, right. Yan yung example natin. Yan yung two examples natin. Na, in reality, ang nararamdaman natin is the reaction force. O gusto niyo pa isang example? Ito, isang example. Related sa problem talaga natin. Okay? So, related talaga siya sa problem natin. Ganito siya. Meron daw tayong nakasabit dyan na string tapos may some object. No? Tapos, nag-accelerate yung car natin papunta sa east. So, lalagay lang ako dito ng reference point para hindi kayo maligaw. So, papunta daw siya sa east. No? Papunta sa east. Very related sa problem natin, no? So, ang nangyayari dito sa bola na to, na merong string na nakatali, papunta siya sa west. Bakit? Because of the reaction force. Ito, mararamdaman nyo to. Kunwari, may sasakyan. Bus, punta kayo sumakay yung bus. Tapos yung bus, drawing yung bus dito para ma-appreciate nyo. Box na lang para so, di ba? Yung bus natin nasa NLEX. So, yan yung bus. No? Tapos yung bus, bigla siyang nag-brake. Okay? Biglang promeno yung bus natin. And yung braking force na yon papunta rito. Para huminto yung bus, kasi yung bus natin nagta-travel dito, di ba? At para huminto siya, kailangan mo ng opposite force doon para makapigil siya. So, ganito yung brake. Ikaw na tao sa loob, paano ang movement mo kapag nagpreno yung bus? Paharap, di ba? Di ba? Pumapaharap ka. Kasi yung braking force, papunta sa likod para mag-stop yung bus. Okay? So, this is also the case doon sa pendulum natin. Tawag dito ay pendulum, na meron kang string tapos meron kang object sa dulo. Okay? So, just an FYI, ang tawag dito ay pendulum. So, meron kang string tapos may object dyan. Tapos, if you are now accelerating at this direction daw ng A, ito daw, magpupunta siya
papuntang west. Punta siya sa west. And that's the action-reaction. Reaction and action of forces. So, ngayon, at least na-appreciate natin yung action-reaction na, oy, yung pendulum siya, nagpupunta siya ng west. Balik tayo dun sa problem. Sir, bakit naging is yung tamang sagot? Kung sabi mo, doon sa action-reaction, if our track is now traveling papuntang east, no? Traveling siya sa east. Traveling siya sa east. Okay lang? Tapos, edi sir, dapat yung crate natin nagta-travel siya sa west. Okay? Edi dapat sir, itong crate natin nagta-travel dapat yan pag ganito. Tama. Tama yung intuition nyo kung ang sinasabi sa problem, yung box daw natin ay not, kung ang box natin ay sliding. So, dun sa problem, if our box is sliding, papunta siya sa west. Okay? Kasi nga, action, reaction. Yung reaction ang always na nararamdaman natin. Okay lang? Pero sir, dahil ba doon sa not sliding, kaya ang sagot ay is? Oo. Bakit po? Kasi pupunta naman na tayo sa concept ng friction. Okay? So, ine-extend natin, no? Lumalawak tayo sa Newton's law. Just to answer this example. Sir, ano po yung friction? Friction is the opposition force doon sa movement natin. So, yun yung mga dahilan kung bakit hindi nag-slide yung mga bagay. So, dahil sa friction. So, kung ang movement mo ay papuntang east, no? Ibig sabihin, yung friction mo papuntang west. So, there is an opposite. So, yung friction, commonly, ino-opposite niya yung movement. So, pakitake note yun. The friction opposes the movement. Okay? So, kung hindi pala siya sliding, kung yung box pala natin ay not sliding, no? Kung yung box natin ay not sliding, wait lang. Ang box natin ay not sliding, ibig sabihin, babalik tayo sa example, if our box is going to west, automatically yung friction natin dito between the crate tsaka yung bed ng truck is papunta rin ng east. Okay lang? So, ulitin ko. Since yung truck natin, papunta siya ng east, by action-reaction, yung crate natin, by default, dapat magta-travel siya ng west. Okay lang? However, dahil sabi nga sa problem that the crate is not sliding, hindi siya dumudulas, automatically, we are now taking into consideration also the friction. Friction is a type of a contact force. Ibig sabihin, hindi siya mag-exist as long as wala siyang contact. Okay? And it opposes the motion. So, by these two criterion na sinabi ko, makikita natin, uy, ano daw yung direction ng force na ine-exert ng bed ng truck tsaka ng crate. Ibig sabihin, we are now talking with friction. Di ba? We are now talking with the friction. Therefore, kaya pala ang sagot is to the east. Kasi it now refers to the frictional force. Oo, ganun siya. Hindi siya basta logic-logic. Ine-expand natin yung physics niya. So, kaya makikita kayo, mga ibang sasabihin niya, uy, dahil to the east siya, to the east yung truck natin, to the east din dapat yung crate. No. I-consider din natin, ano ba yung tamang physics concept? Dahil nga sa third law, na action-reaction, commonly nararamdaman natin. So, dapat papunta siyang sa west. Pero hindi siya sliding, so kailangan natin i-consider yung friction. If we are now considering friction, at since yung crate natin, by default, nagka-travel ng west, edi yung friction natin traveling to the east or going to the east. Yung direction ng friction natin ay east. So therefore, ang sagot dito is
Di ba? Mahaba yung reason niya. Hindi lang siya, uy, basta nag-travel yung truck natin ng is din yung crate. Hindi. Hindi ganun. Eh, paano kung yung problem no? Paano kung yung problem tinanggal nila yung nut sliding na yun? No? Tinanggal nila yun. With it, nag-i-slide daw siya. Adi, ibig sabihin, kung di siya nag-i-slide, edi walang friction yun. Wala siyang friction. And kung wala siyang friction, ang automatic na sagot doon, west. Okay ba? Naguluhan ba tayo? Ano yung mga tanong natin? Okay ba yung discussion natin sa problem number 1? So, ganun pala yun. Ganun pala natin siya ina-explain yung everyday na physics. Pwede natin siyang gawan ng analogy with other examples para really convincing yung reasoning natin. Okay lang ba? Nakuha ba? Nakuha ba yung item number 1? Bakit is yun? At nakuha din ba natin yung basic description ng Newton's law? Okay lang ba? Okay lang ba yung item number 1? Okay. So, yun yun. Yun yung tanong. Yun yung sagot dito. Na papunta siya sa is. Okay? So, item number 1 pa lang tayo. Let's go with item number 2. O, ito naman. Sa item number 2, we are now talking with kinetic and potential energy. Pero basahin ko muna yung problem. Sabi dito, if you're now playing with a ball with an even surface, ito naman yung common, di ba? Yung pag naglalaro tayo, hindi naman patag lagi yun. And, ayan yung surface natin. Hindi nga siya ganun kapatag, di ba? And, the ball moves from A to D across the surface. What is the difference between the gravitational potential energy and between point A and point B? So, sir, ano naman yan? Ano po yung ibig sabihin natin ng energy? Ano po yung potential energy? Ano mga to, sir? Parang ganun, di ba? So, sir, ano to? Okay. Siyempre, kapag hindi natin alam yung basic idea ng potential and kinetic energy, hindi natin alam isasagot natin dito. Okay lang? So, bago natin siya sagutan, edi explain muna natin yung kinetic and potential energy. Ha? So, explain natin siya. Oh, yun na, meron na mga nasagot. Ang sagot nila is A. Yep. Ang sagot dito, A. So, explain natin bakit A yung sagot. Alright. Sabi, if we have potential energy, it is now dependent. Ibig sabihin, nakabase siya doon sa height. Okay? Makikita nyo dito sa figure. Nandun siya sa maximum point. Mataas yung yung potential energy niya. Pero habang nag-move siya, going downwards, bumababa yung kinetic energy, at the same time, yung kinetic energy nyo tumataas. Ulitin natin yung simulation. Nasa peak siya, mataas yung potential energy. Pero habang bumababa siya, at the same time gumagalaw, yung kinetic energy natin tumataas. No? So, sir, bakit po ganun yung nangyari? Now, kinetic and potential energy follows the conservation of mechanical energy. So, explain ko siya later, pero ipakita ko muna sa inyo ano ba yung meaning ng potential and kinetic energy. So, potential energy now is height dependent siya. So, ibig sabihin, the higher, okay, mas mataas daw yung height natin, mas mataas yung potential energy natin. Makikita nyo naman sa figure, nandito siya sa tuktok ng coaster. Eh di yung potential energy ko mataas. Diba? And then, pag napunta siya dito sa point B, yung potential energy ko parang nandun siya sa pinaka-lowest point niya. Pansinin nyo ulit Pansinin nyo dito sa point B. What happens to the potential energy? Kung bakit ko sinasabing height dependent siya. Potential energy lang itong blue bar. Nasa max siya at point A, pagbaba niya, nandun siya sa peak. Nandun siya sa lowest niya. So, potential energy is now height dependent. Now, sir, ano naman po yung kinetic energy? Kinetic means gumagalaw. So, kapag gumagalaw yan, it is now dependent or nakabari sa velocity natin. Pansinin. Mula sa mataas, di ba? Sa mga nakasakay na ng roller coaster, pag pababa yung roller coaster mo, pababa, bumibilis yung roller coaster mo.
no? May bilis siya. So, ibig sabihin, pag bumibilis siya, tumataas yung velocity mo. Velocity dependent ang kinetic energy. Diba? So, pansinin nyo, from point A, pababa siya, papuntang point B, makikita niyo yung kinetic energy nagmamax. Diba? Nagmamax siya. So, yun pala yung reason. Pero kung makikita nyo, the potential and kinetic energy, naggaganunan sila, no? Nag-up and down sila, nag-up and down. Bakit? Sir, bakit po? Kasi, we are now following the conservation of mechanical energy. So, ibig sabihin, the conservation of mechanical energy, yung potential energy mo initially, diba? As it go along, diba? Pwede siyang i-transfer into kinetic energy. Kaya pala, kung babalikan natin yung simulation natin, okay, i-play ko lang. Kaya pala, kung babalikan natin yung simulation natin, no? Uy, yung potential energy ko mataas. Yan yung before. Tapos yung after niya, yung potential energy, kino-convert natin into kinetic energy. No? So there is a conversion that is happening. Okay? There is a conversion. Now, so mapapansin din natin, the potential and kinetic energy is mass dependent. Ibig sabihin, the bigger the mass, the higher both kinetic and potential energy. Diba? Mas malaki daw yung mass natin, mas mataas yung value ng energies. Diba? Okay, so balik tayo dito. So, yun pala yun. Yun pala ibig sabihin na, uy, kino-convert natin yung initial doon sa final. Tingnan natin tong figure na to na meron tayong skater. Initially, yung skater natin nag-move siya. So therefore, yung initial kinetic energy niya malaki. And then sabi natin, the potential energy is height dependent and base sa figure na yung potential energy natin nandun siya sa lowest point, no? Nasa lowest point siya. Kaya pala yung potential energy natin medyo maliit. Now, habang umaakyat siya ng hill natin, lumiliit yung kinetic energy kasi bumabagal. Sino nag-try ng height na mabilis? Yeah, parang ganun. So, habang umaakyat ka, lumiliit yung kinetic energy mo. At the same time, yung potential energy mo naman ang lumalaki. Pero kung nandun ka na sa taas, tapos gusto mo nang bumaba, gusto mong mag-slide pababa, kabaliktaran nangyari. Initially, nandun ka sa taas, ibig sabihin, mataas yung kinetic energy mo. Tama? Mataas yung potential energy mo, rather. Tapos, habang nag-i-slide ka pababa, yung kinetic energy mo naman, yun nagkiking. Yun lumalaki. So, yun. Nagkakaroon tayo ng conservation of mechanical energy. Okay ba? So, pumunta tayo ngayon doon sa problem. Therefore, ang sagot dito is letter A. Sir, bakit po letter A? Pansinin natin. Yung bola natin happens to be on a higher, no, mas mataas siya compared sa point B. So therefore, yung potential energy natin sa point A is higher or greater than the point B. Yun yung sagot. However, pag tinanong ko naman sa inyo, what if in terms naman siya of kinetic energy? If in terms siya ng kinetic energy, point B is greater than the kinetic energy doon sa point A. Kasi nag-convert yung potential energy sa point A papunta sa point B into kinetic energy. So therefore, kapag ang tanong pala ay in terms of kinetic energy, edi mas malaki yung kinetic energy ng point B. Unlike doon sa point A. Pero tanong, saan dyan yung merong lowest na potential energy? Lowest potential energy, point A ba? Point A, point B, point C, point D, point E. Lowest potential energy. Patype nga. Ano yung sagot nyo? Kapag meron daw tayong lowest, okay, ulitin ko lowest na potential energy. Point A, point B,
point C, point D, point E. Lowest. Okay? Ang magiging sagot natin, potential lang I'm now referring to single point. Single point lang, hindi tayo gumagalaw. Single point lang. Yun yung hindi ko klaro, sorry. Single point lang. If we are now referring to a single point, ang sagot doon, point B. So, kapag bubuksan niyo yung siyensabilidad, merong ganong question. Hindi ko na siya nilagay, no? Hindi ko na siya nilagay kasi it subsumes to our discussion. So, part din siya ng discussion natin na the lowest potential energy between these 5 points from A to E, parang vitamins lang, is at the point B. Okay? Kasi mas lower siya. Kasi ganito nyo na lang siya i-analogy. O, di ba? Ganito natin siya tignan. Delete ko lang. Delete ko lang yung mga iba kong annotations para hindi kayo malito. So, ganito natin siya tignan. Yung point, etong point na to, etong line na to, ito yung kapantay ng red line na drinowing ko. Assume natin na yan yung talagang reference natin. Yan yung yan yung reference point. No? Yan yung reference point natin. Pansinin nyo. Di ba? Mas mababa yung height ng B. Kahit i-compare mo sa reference point. At the same time, kung reference point mo yung B, edi mas higher yung, mas lower talaga si B. Kasi if that will be your reference point, your potential energy at that point is 0. Sabihin nyo ganito na lang. What if dito magi-start yung height? Di ba? Okay, konti patalastas. Di ba, pag nagsusuka tayo ng height, meron tayong 0. Saan yung nilalapag yung 0? Sa lapag. Sa mismong floor, sa flat. Paano kung doon ko nilagay yung 0 ko sa point B? Kasi siya yung lowest. Mas madaling magsukat doon sa point na yun. No? Kaya pala point B ang lowest point with a potential energy. Kasi tignan nyo, height dependent siya. So, i-compare nyo yung height ng point B tsaka ng point A. Mas malaki si point A. Point B tsaka point C. At the same time, D, E. O, talagang lowest point si point B in terms of the potential energy. Okay? However, what I want you to remember is that meron tayong conservation of mechanical energy. So therefore, paano kung nandito lang siya, wala siyang kinetic energy? Edi stagnant yung gumagalaw doon. No? Walang energy na stagnant lang siya. Anyway, so that is the reason. Bakit point A has a greater potential energy than point B? Kasi number 1, potential energy is dependent with height. Nakabase siya sa height natin. Okay? Nakabase sa height kung nasaan ba yung ball. Now, if we are now connecting potential energy with kinetic energy, nakikita nyo na lumilit yung potential energy nyo, yung kinetic energy nyo, nag-gain. Okay? Kasi yung energy na yun, lumilipat sa kabila. Sir, it is by default po ba? Kasi ganito yan. The universal law of physics ay in terms of energy. I believe. Mr. Kanlahi, Q&A lang to. Na that the energy is now cannot be created nor destroyed. No? Yun yung pinakamahirap i-break na physics. No? That the energy cannot be created nor destroyed. Nagko-convert lang siya. So, same idea dito sa kinetic and potential energy. Nagko-convert lang into kinetic energy and potential energy and vice versa. No? So, yeah. Mahaba tayo na from point A to point B. Discussions. Okay, so malinaw ba kung bakit ganito yung sagot natin? And malinaw ba yung concept ng conservation of mechanical energy? Okay lang ba? Okay lang ba tayo dyan? No? Okay ba? Nakukuha ba? As of now? Nakukuha ba? Nagigets ba? So, paano po yung letter D? It can be correct. Basically, yung letter D is also a correct statement. Ito exam tip. Exam tip. Take note, exam tip to. Yes, correct yung observation ni Sir, ano yung name niya ulit?
ni Sir Joshua. Correct yung observation na yun. Therefore, yung statement sa letter D is also correct. Pero ano ba yung tinatanong? Ha? Parang ganito lang yan. Huwag niyong sagutin ang hindi tinatanong. No? So, pero, ganito siya. Ganito rin yung isang magandang cue dyan. Kung makikita nyo na yung ibang letters, kunwari, ganito yung tanong, di ba? Pero makikita nyo na parang, uy, misaligned yung tatlo. Di ba? Parang misaligned yung tatlo. Parang, assume natin na mali rin yung statement sa A. Assume lang uy, parang mali ito. Di ba? So may mga ganun na makaka-encounter talaga tayo kahit sa totoong buhay ng mga erroneous na questions or erroneous na ano. But as far as we concern, we stick with doon sa question, no? Kung ano yung tinatanong. Ang tinatanong kasi is difference between. Hindi naman natin tinatanong yung saan dito sa mga point na to yung may lowest potential energy. Di ba? So, yan. It is also an exam tip na we learn how to troubleshoot yung mga questions and answers natin. So, maraming ganyan, lalo na pag board exam, marami rin ganyan. Anyway, so, does it make clear? So, tama yung D, tama rin yung statement sa D, however, hindi kasi yun yung tinatanong. Diba? Hindi rin siya yung tinatanong kasi. Pero kung yun yung tinatanong, hindi yung magiging sagot. Pero for this problem, for this question, ang tinatanong kasi is the difference between point A and point B. So, kaya ang sagot natin dito ay letter A. No? So, yun. So, yeah. Questions? Do you have any questions? Wala? Malinaw? Klaro? Clarity? Purity? Malinaw ba? Okay. So, yeah. Let's go to problem number 3. Problem number 3. Wait lang. Yeah, problem number 3. Sige nga, ano yung sagot niyo rito? Try nga natin, bago natin explain, ano yung sagot niyo rito? Practice lang, practice. Projectile motion. Practice lang, sige. Try to answer as far as your recollection have. Meron tayong ma-recall. Ano yung feeling nyo na sagot dito? B? Merong nag-PM ng letter A? Okay. Broadcast nyo. Okay. So, ang sagot dito ay, wait lang. Oops. Ang sagot dyan ay letter B. Correct. Letter B ang sagot natin. Siyempre, hindi tayo matatapos dyan. Kasi pag sinabi kong, okay, letter B yan. Letter B yung sagot. So what? So hindi po namin gets. Bakit po letter B? Appreciate natin. Una, explain ko muna sa inyo, ano ba ang isang projectile motion? Di ba? So doon muna tayo sa pinakaumpisa. Ano ba ibig sabihin ng projectile motion in the first place? So syempre, hindi naman lahat na, kasi nga nagpre-prepare tayo. So some students, hindi pa nila na-ready yung portion na to, yung part na to. And some students, syempre, hindi pa ganun ka-adapt or kagaling or ka-appreciative yung concept natin in terms of projectile motion. So, let us explain ano ba yung projectile motion. Now, inaaral natin ng physics, no? Sabi natin, uy, gumagalaw siya from one point to another. And commonly, ang ano natin, ang pinakamadaling ini-explain natin of the movement is the movement along a straight line. So, ibig sabihin, if I'm now referring to the movement along the straight line, pwede siyang flat or pwede siyang horizontal lang.
Diba? Pwede siyang horizontal lang. Pwede rin siyang vertical. No? So, ano ba yung mga example ng mga horizontal natin na madaling i-appreciate na mga gumagalaw sa horizontal plane? Mga sasakyan. Diba? Mga sasakyan. Mga, diba? Tao. Pag naglalakad tayo, diba? Horizontal plane. And then, ano yung mga na-appreciate naman natin kapag mga vertical na mga movements, di ba? Mga vertical na mga movements, kunwari, nagdra-drop ka ng itlog, o nagdra-drop ka ng bola sa building. O kaya, yung hose, di ba? Meron kang hose, and then, ang gagawin mo dun sa hose, ipapataas mo ganun. Paggatas mo, tapos sprout yung tubig ng pataas. May mga ganun tipo. But the most common dito, di ba? Yung mga nag-skydive, no? Downward. Pag-ano sila doon. Mag-free fall sila doon. So, yung mga examples naman ng vertical na motion. Now, ito yung catch, no? Pwede nating pagsamahin yung horizontal motion at vertical na motion. If we are now talking about velocity. Okay? Ibig sabihin, pwede nating pagsamahin ang horizontal motion. Ulitin ko lang pwede nating pagsamahin ang horizontal motion at vertical motion dahil it now refers to velocity. Horizontal velocity and vertical velocity. Bakit? Kasi velocity is a vector. Okay? And vector can move in three-dimensional space, and vector can also be summative. And pwede mo siyang i-decompose. Okay? So, kapag ang sinabi mo horizontal speed, hindi mo siya pwedeng isama if we are now talking with projectile motion. Kasi ito, we are now talking with velocities. And due to the property na isa siyang vector, pwede natin siyang i-decompose. So, kung pwede natin siyang i-decompose, pwede rin natin pala siyang pagsamahin. Okay? So, sir, paano po natin mapagsasama yung horizontal and vertical na movement? E di ibato nyo siya, try nyo siyang ibato with an angle. Pansinin nyo, uy, binato ko daw yung bola ko with an angle. So, ibig sabihin, pag trinay nyo siyang i-catch, magta-travel siya horizontally, at the same time, magta-travel din siya vertically. Di ba? So, yun yung ibig sabihin ng projectile motion. Okay? Na nagta-travel siya doon sa x and y natin na planes. Dahil siya isang velocity. So, yun yun. Yun yung ibig sabihin natin ng projectile motion. Therefore, ganito siya. No? Ganito siya. Binato ko daw yung projectile ko with a velocity na u. Okay? Yan yung value natin. Velocity of u. Ayan. Yung velocity of u. However, dahil nga vector siya, we can analyze it in terms of its component. Okay, pwede natin siyang i-analyze in terms of its component. Ano ba ulit ang component ng projectile motion? Horizontal and vertical. Okay lang? So, pwede natin siyang i-analyze horizontally and vertically. No? Tapos, gagamit lang tayo ng trigonometric identities. Okay? So, gagamit lang daw tayo ng trigonometric identities para ma-decompose natin yung x component and y component ng velocity natin. So, projectile motion. Now, dahil nga practical physics tayo dito, as much as possible, ile-lessen natin yung burden natin with regards to formulas, di ba? So, isa-isahin lang natin itong mga naka-flash dito sa screen ng mga formulas and how can we appreciate them? Okay lang? So, paano ba natin siya ma-appreciate? Una, paano daw natin makukuha yung distance? Okay, distance x. Gaano daw kalaki or kalayo yung trinabel nung ano natin, no? So, anyway, doing with these kinds of manipulations, kasi ito, minanipulate na natin to
Mag-stick na tayo dito. Stick na tayo dito sa tatlong formulas sa baba. Okay lang? Mag-stick na tayo dito sa tatlong formulas sa baba. And, sir, ano po itong mga parameters na to? Sir, ano pong ibig sabihin ng T? Ano pong ibig sabihin ng R? Ano pong ibig sabihin ng H? Okay? Isa-isay natin. Basta i-recall ko lang sa inyo na yung U dito is yung velocity. Pinalitan lang natin siya ng variable para hindi siya nakakalito. Pero kung titingin kayo sa mga notes, ang nakalagay dyan ay V. No? So, walang pinagkaiba yung U tsaka V dyan. Basta it also refers to the velocity itself. Okay. Let's go. Anong ibig sabihin ng capital T? Okay? Sir, ano po ibig sabihin ng capital T na yan? Capital T now refers to the amount of time. Okay, pakitake note. Capital T refers to the amount of time wherein the projectile mula dito, wait lang, delete ko lang. Okay? Capital T is the amount of time ng projectile mula dito sa point na to, itong tinutuldukan ko sa taas. Nag-travel siya, hanggang lumapag siya, yung amount of time na kinonsume niya, yun yung capital T. Okay? Yun yung capital T natin. Sir, bakit po may times 2 rito? Bakit po may 2 dyan? Paano sir kung nakalimutan ko po yung 2? Hindi ko na po siya na-memorize. Ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, our projectile motion is since symmetric kasi siya, ibig sabihin, kung nakalimutan mo yung 2, ito ay mula dito, kung saan ka nag-launch, hanggang doon sa highest point. No? Hanggang doon sa highest point. Kapag walang 2. Pero kapag merong 2, no, meron kang times 2 dyan, ito yung buong travel time. Okay? Remember, ito yung buong travel time ng projectile natin. So, kung ito yung buong travel time ng projectile natin, di ba? Ito pa yung isang tanong, sir. Kung buong travel time po yan, edi naggumagana na po ba siya in all of the cases? Similar dito sa R and H, I'm talking with class. Tingin muna dito. Etong mga parameters sa baba, etong T, capital R, capital H, they are now referring to projectile motions, no? They are referring to projectile motions na nilaunch mo siya at nag-land siya at the same level. Sir, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, kapag nag-land siya dito sa point na to, doon sa level ng point O, dapat lumapag din siya sa level na yon. So, these three formulas na nasa ilalim only works doon sa mga cases na nagla-land siya at the same elevation, yun yung correct term, at the same elevation kung saan siya nilaunch. Okay? So, nagla-land siya. So, this formula, uulitin ko, this three formula is only acceptable if the launching point and the landing point have the same elevation. Okay? So, yun. So, yun yung capital T. Okay? Going back, di ba? Patalastas lang. Going back. So, capital T is the whole travel time from the launching point until the landing point. And these 2 points must have the same elevation. Now, sir, gaano po kalayo yung launching point tsaka elevation point? Diba? Ito yung formula niya. Ito yung R. Tinatawag natin siyang range. Okay? Tinatawag natin siyang range. And, ayan yung formula. And then lastly, sir, ano po itong capital H? Yung capital H is the highest point na trinabel ng projectile nyo. Kasi ganito yan. Try nyo magbato ng bola. Okay? Kahit man lang piso, try nyo magbato ng piso with an angle. Diba? Bago pumababa yung piso nyo, i-reach niya muna yung highest point nyo. Yung highest point na kaya niyang i-reach. Try nyo iba to upwards.
para pa nga siyang hihinto sa taas bago siya mag-drop pababa, di ba? So, yun yung H, yun yung highest point. Yun yung peak point ng projectile natin. And yan yung formula niya. Now, sir, nalayo na tayo sa question kasi yan yung overview ng projectile. Okay? Yan yung overview ng projectile. Now, let's go to the question. Sabi, meron daw akong initial velocity VI. And then, it travels with angle less than 60 degrees. So, determine the projectile that will reach the furthest. Okay? Class, ang tanong it will reach the furthest. So, ibig sabihin, ang hinahanap natin dito is the distance between the launching point and the landing point. So, tignan natin. No? Tignan natin. Uy, ito pala yun. Yung formula pala ng range ang dapat kong pansinin. No? Yung yung formula ng range. Tingnan natin class, tingin mo na maigi. Yung value ng range natin, meron siyang velocity squared. Doon na lang. Ayun na lang tingnan natin kasi yun yung pinakamadali. Meron siyang velocity squared. Between projectile W, projectile X, and projectile Y, mapapansin nyo na yung projectile X nyo is twice larger doon sa projectile W tsaka projectile Y. No? So, tapos i-squared mo pa siya. So, from 2 times, magiging 4 times larger ang velocity mo. Okay lang yon? Magiging 4 times larger ang velocity mo. Therefore, ano ibig sabihin? The higher the velocity is, no? The higher the velocity is, mas mataas din yung value ng range mo. And that case also true sa T at saka sa H, no? Sa traveling time and also doon sa maximum height. That the higher the velocity has the higher parameters dito. Higher time, higher range, higher height. Diba? So, yun pala yun. So, titingin lang tayo Titingin lang tayo dito pa lang sa value ng initial velocity natin. Yun pa lang pala yung titignan natin. Pwede na nating i-deduce yung sagot na projectile X, yung magta-travel ng furthest. Okay lang? Projectile X, yung magta-travel ng furthest. Kasi nga, yung velocity niya is twice larger than the rest of the velocities na given sa problem. No? Sir, what if po, pare-pareho sila ng velocity? Doon nyo titignan naman sa angle. Diba? Sa angle nyo naman siya titignan. And, hindi ko maalala if ginagamitan ng calculator yung exam na to. However, hindi ko na maalala, kaya more on practical thing tayo eh. So, for the cases na ang velocities nyo, ay larger, di ba? Or equal. So, W, X, Y, equal lahat yun. Sir, paano kung equal lahat? Paano ko siya sasagutin? E di, hindi ko na makuha yung, or hindi ko na pwedeng gamitin yung sinabi nyo. Na kung sino yung mataas yung velocity, yun yung furthest. Kung sino yung mataas ang velocity, yun yung may pinakamataas na traveling time. Kung sino yung pinakamataas na velocity, siya yung may pinaka-maximum na height. Paano, sir, kung iba-iba? Sir, paano po kung iba? Or sir, paano kung velocities namin pare-pareho? Pero yung angle namin, iba-iba. So, eto, trivia. Yung 45-degree angle, yun yung merong maximum range. No? So, yun yung mga isang clue doon. So, pwede nyo siyang i-manipulate base naman sa value ng sign. Diba? So, yun. Sa value ng sign. No? And the largest range is within the 45-degree angle. Nasa 45-degree na angle. Kasi 45 times 2 is 90. Sine of 90 is 1. Diba? So, therefore, ito, kapag naka 45-degree angle siya, no? Kapag naka 45-degree to, maximum niya yun. Yun yung maximum range, regardless of the velocity. Okay lang? So, yun yun. 45 degrees
has the 45-degree angle will give you the maximum possible range kapag ang velocity mo hindi varying. Okay lang? Kung pare-pareho sila. So, yun yung sagot dito. Pero, dahil nga ang given lang natin, sagutin natin kung anong nasa tanong, dahil nga ang given lang natin ay yung projectile X has a greater velocity, and kung tinignan natin sa formula, na malaki ang factor ng velocity with regards to these three parameters. Therefore, ang sagot natin is projectile X. Okay lang? Nakuha ba? So, yun, ganun lang natin siya ni-reason out. Kung bakit projectile, or bakit projectile X yung magta-travel ng furthest base sa velocity. Okay? So, nakukuha ba? Nakaka-catch up ba? So, paki-comment naman kung nalilito ba para i-explain natin siya ulit or if ever. So, yeah. Okay ba? Kung bakit projectile X? Kasi nga, base sa formula ng projectile motion, nakavary siya sa velocity. So, if it is now varying sa velocity, nakadepende tayo sa velocity, tingnan muna natin, saan doon sa tatlong given na to, ang merong highest velocity. And yun yung sagot. Diba? Kaya ang sagot dito is projectile X. Okay? So, eto naman. Sir, saan naman dito yung merong maximum height? O, pansinin nyo, from farthest to maximum height. No? Farthest, maximum height. O, ano sagot? Class, ano yung na-foresee yung sagot? Anong projectile? Dito, maximum height naman yung tinutukoy natin. Letter C. Ano pa? Sige. Vote is now open. Letter C. Ano pa? Letter C. Letter B. Letter A. C. Letter B. A. C. C. Sige. C. Sige lang. Sige lang. Pass. Tingin. Wait lang for a moment. Sige. Keep your answers, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy yung hula nyo. Paano naman kung maximum height? Para at least makikita ko kung talagang na-gets nyo ba yung concept ng projectile motion. Letter C. Tapos paano kung ang sinabi ko sa inyo dito na ang sagot ay letter B pa rin? Paano kung ang sinabi kong sagot ay letter B pa rin? Letter B pa rin. Sir, bakit po letter B? Kasi class, tignan nyo, mas malaki yung effect talaga ng velocity kasi naka-squared siya. Yun yung degree, yun yung point na mas malaki ang impact ng velocity kaysa sa angle. No? Yun yung pino-point out ko. Yun yung naging reason din natin kung bakit ang sagot kanina ay projectile X. Kasi dito, nakadepende pa rin tayo sa velocity. Pansinin natin yung velocity. Velocity squared. So, kapag in-squared mo yung given natin, eto, pag in-squared nyo to, try nga natin i-squared. Eto, pag in-squared ko to, V squared. Diba? Eto, V squared. Eto, 4V squared. Diba? Ito, V squared. So, tignan pala natin sa velocity na, ay, oo nga, no? 4 times na mas malaki yung velocity ko. Therefore, yung height ko, malaki ang chance na 4 times din. Malaki ang chance, hindi ko sinabing eksaktong yun yung definition niya. Malaki yung chance na 4 times din yung amount ng height. Okay lang? Nakuha ba? Nakuha ba kung bakit projectile X din yung sagot? Okay lang? Gets pa natin siya kung bakit projectile X pa rin? Kasi nakadepende pa rin tayo sa velocity. Try pa rin natin i-compare. Dahil nga, base sa formula, yung range tsaka yung height ay velocity squared.
Okay, velocity squared siya. Yung sinasabi ko kanina, dependent siya sa angle is in terms lang na kapag ang cases, yung velocity natin, pare-pareho. Pero kapag ganitong iba-iba sila, malaki ang chance, malaki ang probability na magiging sagot nakadepende lang sa velocity squared. Velocity squared. Okay lang? Nakukuha ba? Klaro ba? Kung bakit letter B din yung sagot dito sa question na to? Carry lang ba? Kasi twice the angle. Okay lang? Carry lang? Nakukuha ba kung bakit eto rin, bakit X din? No? So, ganun lang tayo magbasa ng formulas. Check natin yung formulas, then let us try to connect it with other concepts na. Okay? So, sige nga, ito tayo. From mechanics, from movement. Ang movement natin kanina ay puro physical, yung mga nakikita natin mga movement, no? So, paano naman ito? We are now talking with the movement in terms of heat, no? Movement in terms of heat. So, sige nga, class, sa tingin nyo, ano yung pinaka-logical dito? Ano yung pinaka-realistic na sagot? Aha, aha, yeah, letter C. No, ang sagot dito, no, ang sagot dito, letter C. Bakit? Sir, bakit? Bakit po? Bakit po letter C? Bakit po letter C yung sagot natin? Wait lang. Tapos, ito na. Letter C. Bakit? Let us now start with the definition ng heat transfer. No? So, ano ba yung definition ng heat transfer? Ganito yan. Itong naka-orange para mabilis nyo makita. Heat transfer is the movement, no? Is the movement from warmer object to colder object. From hot to cold. So, ibig palang sabihin, na kapag meron tayong air conditioning, hindi coldness ang nagtatravel. Nire-reject natin yung heat. Okay? The reference point, if we are now talking with thermodynamics, is in terms of heat. No? In terms of heat. So, warm tayo. Doon tayo sa warm. And pansinin natin, base sa definition ng heat transfer, warm object to cold object. Tingnan natin. Yung travel ban na to, na from 20 papuntang 70 is warm to cold? Hindi. So, by process of elimination, hindi na siya. Yung 50 to 100, malamang sa malamang, hindi rin. Ha? Malamang sa malamang, hindi rin. Kasi heat transfer, we are now talking with heat transfer. 100 to 100, makakapag-travel ka ba nun? Hindi rin. Bakit? Kasi ituloy natin yung sentence. Tuloy natin yung sentence. Ano sabi? Heat transfer is the movement of heat from warm object to colder one. When two substances have different temperature, etong tatlo from A papuntang C. So, dapat yun yung sinasatisfy natin para tama. Pero, magta-travel lang siya until such point na magpareho na yung temperature. Yan yung zeroth law ng thermodynamics. Tinatawag natin siyang thermal equilibrium. Therefore, dito sa letter D, okay, dito sa letter D, hindi ka na pala makakapag-travel ng heat dyan. Kasi, equilibrium na. No? Equilibrium na siya. Pareho na between these two objects yung temperature. So, the most viable, the most reasonable answer to this question is letter C. Dahil ulitin ko, heat transfer is the movement of heat from warm to cold. Mas mataas the object sa left. Okay, mas mataas nga kasi 80 degrees. No, 80 degrees.
So, mas lower. So, it makes sense po. Which makes sense po for doing the heat transfer. Yeah. So, yun. Dahil nga mas mataas to, di ba? 80 degrees to eh. No? Tingnan natin. 80 degrees Celsius yan. Mas mainit siyang di hamak sa 30 degrees. So, therefore, ang travel ng heat mo papunta doon. Papunta sa 30 degrees. Until such point na mag-equilibrium na sila. Until such point na mag-equal yung temperature nila. If nag-equal na yung temperature nila, there will be, hindi na magta-travel yung heat doon. Oo. Yung arrow kasi indicates the heat transfer. Yung travel ng heat, yun yung ini-indicate ng arrow. So, yun yung wala sa problem. And ito pala, the direction that heat energy will move. No? So, yung arrow indicates the heat transfer. Okay? How heat energy travels. So, pero dito nga, warm to cold until such point na mag-equilibrium tayo. Okay? So, nasatisfy naman yung sagot? Yung tanong? Yung sagot tuloy, no? Nasatisfy naman yung sagot? Yung tanong? Yung arrow, papunta po sa right, then, metal block, mas lower ang temperature. You're now referring to yung velocity ng heat transfer? No? Kasi sabi mo slower. Anyway, wag natin i-overthink. Ang i-think muna natin is the direction of the heat transfer. Pero wait lang. Sa right object. Hindi siya much. Ito Ang correct ko lang yung question. Sa question kasi, sabi niya, according po sa peak ng arrow, the right metal block, yes, the heat will travel from 80 degrees to 30 degrees. Pero hindi siya much slower. No? Hindi siya much slower. Mas slower. Okay. Tama na pala yun. Anyway, so ganun nga. Yun yung idea ng heat transfer. Now, sir, gets na namin yan. Hot to cold. Kanino pa sinasabi? Expand natin. Expand natin siya. Paano ba nagta-travel yung heat from hot to cold? Di ba? So, yun yung curious na part. So, basically, ang common natin na inaaral when we are now traveling heat from hot to cold is meron tayong tatlo. By conduction, by convection, and by radiation. Okay lang? So, tatlo yun. CCR. No? CCR. Conduction, convection, radiation. Okay lang? So, sir, ano po yung ibig sabihin ng tatlo? Commonly kasi, the common misconception dito sa tatlong to, na pagbabaliktad nila yung conduction at convection. So, ito yung pinaka-picture niya. Ito yung pinaka-picture na ano ba yung definition ng tatlo. Unahin natin yung definition ng conduction. So, conduction is basically energy travel by direct contact. Ito yan. Paano ba? Ito na lang nasa picture para hindi na tayo lumayo. No? Para hindi na tayo lumayo. Now, etong metal rod natin, no? Yung etong metal rod natin, naka-direct contact siya doon sa heat source natin. Ano yung heat source natin? Yung apoy. No? Yung apoy. So therefore, mararamdaman mo sa dulo ng metal rod mo yung init. Dahil sa heat transfer na tinatawag nating radiation. Okay lang? Dahil siya sa radiation. It is by direct dahil siya sa conduction. Dahil siya sa conduction. Dahil conduction is direct contact. Sorry for that slip of the tongue. Anyway, convection naman is in terms of molecular motion. So, ibig sabihin, dahil nga, di ba, heat. Most likely, kapag ang object ay mainit, di ba? Kapag ang object natin ay mainit, malamang sa malamang, yung the atomic level, agitated yung mga atoms natin, no? It travels on the fast speeds para silang kitikiti doon pag mainit. Ha?
And doon niyo siya titignan ng ano ng convection by molecular motion. No? So, ano siya? Moles. Pwede, pag sinabi natin molecular motion, hindi lang siya by atoms eh. Pwede siyang molecules ng tubig, molecules ng hangin, molecules ng kung anong 𝐊𝐂𝐂𝐀𝐍𝐈𝐂𝐀, di ba? So, yun. So, ibig sabihin, walang direct contact, pero due to agitation ng mga molecules, doon nagkakaroon ng heat transfer. And yung pinaka madaling i-differentiate sa tatlo is the radiation. Radiation is basically through the electromagnetic wave. Ang pinaka-best example ng radiation na heat transfer is yung araw. Niraradiate yung heat, tayo naman nare-receive natin yung electromagnetic waves na yun. No? So, yun yung tatlo. Tatlong modes ng heat transfer. Common modes of the heat transfer. Conduction by direct contact, convection by molecular motion, and radiation by electromagnetic wave. Okay lang? So, yun yung tatlo. Yun yung tatlo natin. So, dahil dyan, di ba? Walang transition. Dahil dyan, paano natin sasagutin itong problem na to? Sabi dito, considering a steady state heat conduction. Okay, ayun o. Considering a steady state heat conduction, ibig sabihin, it is by direct contact. No? Direct contact. Across a plane, composite wall. So, commonly kasi, mga pader, hindi lang siya pulidong, kunwari, concrete. So, meron siya mga pinapatong-patong. So, pwedeng pintura, pwedeng anong kesyo kita. Ganon. So, ito yung mga in reality na we have composite walls. So, different composition para makapag-ano tayo ng pader. And dito sa problem na to, meron tayong steel and brick. No? If both the brick and the steel have the same thickness, at the same time, the same coefficient of conductivity ng steel ay much higher doon sa bricks. So following the points of consideration to be with the highest temperature given that the surrounding air on both sides is 100 degrees. So tanong, saan daw dito, point A, point B, point C, or point D, yung may highest given temperature? No? Saan dito sa tatlo yung merong highest given temperature? Sige nga. Ayun no? So, majority sa inyo, ang sagot ay point A. Okay? Point A yung sagot. Which is correct. Point A. Ganito yan. Yan na natin. Explain natin isa-isa. Okay lang? Ganito kasi yan. If we are now referring with conduction, if we are now referring with conduction, the parameters given sa conduction, marami tayong i-consider. So, papakita ko siya on the next slide. No? Papakita ko siya on the next slide kung bakit point A yung sagot dito na merong highest temperature. No? Yung merong highest temperature. Dahil ganito yan. If we are now talking with conduction, no? Anong number ba ito? Number 6. If we are now talking with conduction, no? Conduction of a material, nakadepende siya, yung amount ng heat na kinokonduct mo, nakadepende siya sa tatlong parameters. Basically, tatlong parameters. Unang parameter is the letter K, the thermal conductivity. Sir, ano po yung thermal conductivity? So basically, thermal conductivity is yung ability ng material natin to conduct heat. So sabi nga nila, a good electrical conductor, sabi lang, a good electrical conductor is also a good heat conductor. No? So pansinin natin doon sa mga values dito sa baba, sa kabilang portion ng PowerPoint. So makikita natin, if you are now also comparing, kunwari, silver yan. Ibig sabihin, kapag i-compare ko kung sino ang mas mabilis mag-travel ng heat between silver and copper, ang sasagutin ko silver. No? Kasi
check nyo yung value. No? 420 against 380. So, mas maraming amount of heat or energy yung pwede niyang i-transfer. O, pansinin nyo, yung heat transfer between, sabihin na natin steel, ito 40. Diba? Ito 40. Tapos, dun sa problem natin, brick, no? So, ito, brick, sakto. O, brick. Ayun, no? Ito, brick. No? Meron bang, ano dito? Wait lang. Ayan, brick, tsaka air. So, itong tatlo. So, papansin nyo guys, mas mabilis pala ang heat conduction ng steel kaysa sa brick. Pansinin nyo, uy, puro conductor, tapos medyo hindi na sa dulo. So, yun yung idea doon. Now, sir, paano po namin sasagutan ulit yun? Base lang sa heat conduction. Tingnan nyo Okay. Dito, steel ang mas higher ang thermal conduction niya. Tama? Tingnan natin yung mga givens ulit sa problem. They have the same thickness. No? So, which is also one of the parameters ng amount ng heat or gaano kabilis yung heat transfer mo. Ito yun, yung thickness natin, letter D. Guys, tingin mo na maigi. Kapag pala, yung thickness ng energy mo, yung thickness ng energy mo, yung thickness ng material, thickness ng energy. Yung thickness ng material mo, mas manipis or mas mababa yung value. Yung heat flow mo, mas mabilis. Which makes a lot of sense, di ba? So, ganito na lang isipin natin sa mga bahay. Diba? Sa mga bahay, yung thickness ng hollow block, sa labas, sobrang init. Tulad ngayon, sobrang init. Kapag nasa loob ka ng bahay, hindi equal yung nagiging yung heat na napaperceive mo. No? Dahil, one parameter is yung thickness ng material. At the same time, yung thermal conductivity niya, anong klaseng material ba yung nandun? No? Kaya pala, hindi natin ganun kabilis nararamdaman yung init sa loob ng bahay in comparison doon sa init sa labas. Dahil mas mabagal yung traveling time niya. One reason, yung material mismo, second, yung thickness. Sir, ano po yung pangatlo? Pangatlo is yung area. Okay? Area niya mismo. Sir, paano po namin i-relate yung area? Ganito yan. The greater the area, no? Mas malaki yung area nyo, mas mabilis yung heat flow. Ibig sabihin, mas mabilis makakapag-travel yung heat. So, anong bang magandang example dyan? Ganito. Diba meron kayong kumukulong takore. Kumukulong takore. Try nyo ganito lang versus try nyo ganun. No? Try nyo ganun, tapos ganun. Di ba? As di hamak, sabihin mas mainit di hamak yung pag nilapat nyo siya ng bombo, di ba? Because of the area. Wala akong maisip na example, sorry. Because of the area itself. No? Ganito na lang. Ano ba magandang example na ano? Basta ganun. In terms of area, the larger the area is, no? The faster the heat will flow. So, ibig sabihin, tatlong parameters. Una, material. Second, area. The greater etong material tsaka area, the greater yung heat flow. Mas manipis yung thickness ng material mo, mas mabilis din yung heat flow. No? Kasi nasa ilalim siya, nasa denominator siya. So, yun yung mga parameters natin doon. Okay? So, ano pa? Yun. Temperature regions. Okay? Tingin naman tayo sa temperature regions. Etong temperature regions signifies the heat flow. Or ibig sabihin, saan ba siya mag-travel? Sabi nga natin, from hot to cool. So, ibig sabihin, from larger or highest temperature region minus the lower temperature region yung nagiging travel time niya. Okay? So, yun. So, yun yung mga pang-heat conduction natin ng mga tanong. So, sir, ano pong connection niya dito?
di ba? So, ano po yung connection niya dito? Sige. Sabi natin na malaki ang chance na ang heat mo ay magta-travel from hot to cold. Okay tayo doon, di ba? So, yun muna yung unahin nating idea na ang heat, magta-travel siya from hot to cold. So, medyo nasira na yung lighting ko. Yung heat natin mag-travel from hot to cold. So, therefore, ibig sabihin, yung point A natin, dito man tayo sa air, no? Dito tayo sa air. Dito tayo sa air, papunta siyang point A. Tama ba? So, ibig sabihin, mas mainit yung air natin sa point A. Do you agree? Tapos, mas mainit yung point A mo kaysa sa point B. Kasi nga, hot to cold. No? Kasi nga, hot to cold. And then, di ba? Doon tayo sa bricks, sa side ng bricks. If nanggaling tayo dito sa air na 100 degrees Celsius, magta-travel yung heat natin mula dito. Papunta sa point D. Ibig sabihin, mas mainit yung air mo kaysa sa point D. And then, same as true doon sa point C. Na mas mainit yung point D doon sa point C. Now, ang tinatanong dito is with the highest temperature. So, pag sinabi natin with highest temperature, mag-a-agree na kayo by method of elimination na mas malamig yung point B, so hindi na siya yung sagot, at mas malamig yung point C, hindi na siya yung sagot. So, dalawa na lang pagpipilian natin. Point A and also point B. So, doon na papasok yung material. Okay? Doon na papasok yung material. So, yeah. Tingnan natin. Uy, steel yan. Tapos yung isa, brick. Malamang sa malamang, mas mabilis maka-adapt doon sa 100 degrees Celsius na air yung steel kaysa sa brick. Dahil nga sa thermal conductivity. Dahil sa thermal conductivity ng material, makikita nyo na yung steel, mas mabilis niyang ma-adapt or mas mabilis makakapag-travel yung heat doon. Dahil nga, pansinin niyo yung value in comparison, 42 tapos yung brick nyo 0.84. So, ibig sabihin, mainit na yung brick, yung steel nyo, yung brick nyo medyo malamig pa rin. No? So, therefore, kung i-compare ko yung point A tsaka point D, kung saan dito mas mainit, malamang sa malamang, ang sasagot ko dyan, point A. Nakukuha ba kung bakit point A? No? Nakukuha ba kung bakit point A? Gumagamit lang tayo ng method of elimination. So, nag-eliminate lang tayo na, okay, from hot to cold. So, air, magta-travel siya sa D. Tapos, edi mas mainit yung air kaysa sa point D. Pero, from hot to cold nga, so mainit to, edi magta-travel siya dun sa point C. Until such point na yung point B ko tsaka point C ko mag-equilibrium. Pero pag hindi pa ganun yung case, magta-travel pa rin siya from hot to cold. No? So, ganun din yung nangyayari sa steel. Now, so if that's the case, cancel na agad yung point B tsaka point C. Okay? And another information is that yung material mismo, different material kasi sila. So, therefore, steel yung mas mabilis mag-conduct ng heat kaysa sa bricks. Therefore, ang sagot, point A. Pwede rin naman ang analysis nyo, tignan nyo muna sa dalawa. Sino dito ang mas mabilis mag-conduct? Steel or brick? Sabihin nyo steel. So, lahat ng related sa brick, cancel na. No? So, pwede ganito rin ang analysis this sa specific na problem na to. Pwede rin, sabihin natin na, okay, mas mabilis mag-travel ang heat sa steel kaysa sa brick. So, therefore, mas mababa yung temperature ng C and D. So, kakancel ko na yan. Dahil lang sa material na composition niya. Tapos, balik nyo ulit. Air, saan dito mas mainit? Point A ba o point B? Mas mabilis or mas malaki ang contact ng point A doon sa mas mainit na portion doon sa air. So therefore, sagot doon A. So pwedeng ganun din yung analysis. Okay lang ba? Nakuha ba? Nakuha ba yung tanong? Nakuha ba? So ganun natin siya na-analyze na
from the idea ng thermal conductivity and the heat rate, no? Heat flow. Okay lang? So, ulitin ko, ang heat flow natin nakadepende sa material, sa area, at the same time doon sa thickness ng material. Okay? So, dahil dyan, eto na. Paano naman kung meron akong different materials, tapos sinubject ko siya sa same amount of heat, no? Same amount of heat. Tanong, saan dito yung mas mainit? Okay? Which of these three has the hottest surface top? Saan dito? Copper. Object ba nagawa sa copper? Object ba nagawa sa aluminum? Object ba nagawa sa bricks? Kapag sinubject ko sila sa same temperature and I assume na yung dimensions nung material natin, itong block natin, itong blocks na to, assume na pare-pareho sila ng sukat. Iba-iba lang sila ng composition. So, if ganun, saan dito mas mainit? Gawa ba sa copper? Gawa sa aluminum? Gawa sa steel? Gawa sa brick? Okay? So, syempre, iba sa inyo, mga nga pa, oy sir, hindi po namin alam ito. Paano po namin to, ano to, kung ganito to, sir, baka hulaan ko na lang. Kaya nga tayo nagre-review, di ba? Kaya tayo nagpre-prepare. So, balikan natin yung table kanina. Okay? Balikan natin yung table kanina. Itong binigay ko sa inyong table. No? So, itong binigay ko sa inyong table. Tignan natin. Uy, ang highest pala, silver, copper, aluminum, steel. No? Sikas. No? Eskas pala, eskas pala. Pwede nyo naman siyang basahin. So, therefore, uy, ano sagot? Wala tayong silver. Ang susunod na is copper. Okay? Copper na yung magiging sagot. So, nakikita nyo, copper na siya. Okay? So, yung mga hindi naka-screenshot ng table, screenshot nyo siya. Para at least meron kayong basis niyan. Ganyan. Okay? Okay lang? Okay lang siya? Nakuha ba natin? Nagigets ba? So, this question also, emphasize or really highlights my point na mas mabilis ang heat transfer kapag nakadepende siya sa nakadepende siya sa material. Okay lang? So pag nakadepende siya sa material, nakadepende din yung heat transfer. So mas mainit na yung copper natin. Okay? Mas mainit yung copper natin. Okay lang sa questions? You have any questions? Questions so far? Questions po? Wala? If there is none? Ayan. Sir. Okay. So, malinaw naman, no? So, malinaw naman siya. So, yun. So, yun yung idea naman natin in terms of thermodynamics. So, heat transfer. So, ito yung tanong. Ito yung tanong. Sir, paano po namin siya makikita in practical mode? So, makikita natin siya in practical mode everywhere. Okay? Everywhere. Basta it deals with heat, there is thermodynamics. Okay? So, mare, yung mga misconceptions na sinasabi nila na huwag yung buksan yung pinto, lumalabas yung aircon. Okay, lumalabas yung lamig. Hindi po ganun. So, yung sinasabi nilang lumalabas yung lamig, hindi. Pwede nating sabihin na pumapasok yung init. So, because that is how physics works. No? That is how physics works na ganito yung nangyayari. Okay? So, yun. Okay lang. Okay na tayo sa thermodynamics. So, nakakover na tayo basically ng 2 na topics. So,
Newton's law, and then thermodynamics. Diba? So, ganun lang pala yung ginagawa natin dito. So, next. Eto na. After natin gumalaw, kumilos-kilos, para tayo nag-exercise dito. Ito yung flow kasi ng discussion natin. Para tayong kumikilos dito. After mo kumilos, Newton's law, mag-exert ka ng heat. Kasi pagpapawisan ka. Pag pinagpawisan ka, kailangan mo na ngayon ng fluid. Kailangan fluid pang hydrate. So now, we are now jumping sa idea naman ng fluid dynamics. So dito, basahin ko yung question. You're in a resort enjoying summer vacation. Oh, di ba? Sana all. And you're curious and you wanted to know the density of the water doon sa pool. So the owner told you that the pool has a 300 cubic meter capacity equivalent to 297,000 kilograms of water. What is the density of the water inside the pool? Sige nga po, if you can perform this problem. So basically, the question is, find the density nung water sa pool. Sige nga po, anong sagot natin? Any guess? Guess? Hula? Calculate? Try. Yun yung pinakamagandang term. Try natin. Ano sa tingin nyo ang sagot dito in finding the density of the water in the pool? Diba? So, the correct answer is letter C. No? Letter C. Now, hindi lang tayo dito mag-i-stop. No? Hindi lang tayo mag-i-stop sa formula ng density. So basically, if we're now talking with density, ito is isang intrinsic property ng material. Ibig sabihin, kahit gaano karami yung material nyo, di ba? Kahit gaano karami yung material nyo, the density remains the same. Kaya nga yung trick question, alam mo yung trick question na, ano ang mas mabigat? 100 kilograms na steel o 100 kilograms na feather? Diba? They have the same mass. Kasi 100 kilograms silang pareho. However, what is different is in terms of their density. Di hamak na mas dense yung steel kaysa sa feathers. So if the question is, which of the following has the higher density is steel and the feathers, yung mga sumasagot na ng steel, doon na sila tatama. Diba? So, yeah. So, ano ba ibig sabihin ng, yun ang ibig sabihin ng density. Density is an intrinsic property. Inherent na to doon sa property nyo mismo. And basically, ang nagiging reference point natin when we are having density is the water. So, yun. So, commonly, the density of water is roughly 1 or near 1. Huh? Kapag pure na pure yung water nyo, sinasabi nila, uy, 1 na yun. Pero the density of the water is near 1. Pwedeng above 1, pwedeng below 1. So, yeah. Ano ba ang ibig sabihin ng density? Ano bang formula ng density? Density is mass over volume. Ang daling i-memorize. Ang daling alalahanin. Pero paano natin siya i-interpret? So, ganito siya. If you have a bigger mass at a constant volume, ibig sabihin yung volume mo hindi magbabago. Diba? Sabihin mo yung volume mo, ganito lang siya kalaki. Tapos bumibigat siya. No? Kung bumibigat siya, ibig sabihin yung density nun nag-i-increase. Similarly, if yung volume mo sobrang laki, tapos yung mass niya napakagaan, gagaya ng feathers, mababa yung density mo dun. No? And we have different modes, different methods on how can we find and measure densities. So, for a moment lang. Wait lang. Yeah. So, yun yun. Mass over volume. Okay. So, class, tingin muna tayo dito. Yung palang mass over volume, pwede na nating i-deduce yung sagot natin doon. Okay? So,
una niyong titingnan is ganito. Mass over volume. Therefore, kapag mag-unit conversion ka pala, dapat mauuna yung mass mo. So, kung ang mass natin dito ay kilogram, no? Walang computation to. If ang mass natin ay kilogram, dapat kilogram ang nasa taas at hindi volume na cubic meter. So therefore, ito, tsaka ito, hindi na siya best candidate to be the correct answer. Okay? Hindi na siya best candidate to be the correct answer. Now, ito ay kilogram per cubic meter. Okay? Kilogram per cubic meter. Basically, sabi nila, 1 gram per millimeter yung density ng water. Or, may nakalagay doon, or 1,000 kilogram per cubic meter. So, yun yun. Or, kung kaya nyo namang mag-mental math, pwede rin naman ganito. Pwede nyo gawin ganito. Etong 297,000, divide nyo sa 300. Kasi mas over volume lang siya, basically. And, sir, paano po walang calculator? Paano po namin siya i-compute? Pwede nyo siyang gawin, ano ba? Long division. Yung long division nyo siya, manumanuhin nyo siya. No? Pwede siya manumanuhin. Makikita nyo siya na 990 talaga siya. No? So, yun yung idea ng density. Paano mag-calculate ang density. And density really tells us kung ano ba yung mga object na lulutang at hindi. No? So, also, density is one of the things na makapag-identify sa atin saan doon yung lulutang, saan doon yung hindi. So, ano po yung sinasabi nyo? Oil tsaka water. Lumulutang yung nasa ibabaw yung oil compare sa water kasi mas magaan yung oil in terms of the density. Mas mababa yung density ng oil kaysa sa water. No? Kaysa sa water. Ito pa, maliban doon, pwede rin natin sabihin na, sir, what if meron akong kahoy, tapos nilagay ko siya sa tubig? Anong effect ng density doon? Alam natin na lumulutang yun. Lumulutang yung kahoy. And yung percentage na makikita nyo lang kung ilang percent ng kahoy yung lulutang is in terms din ng density. So, maraming purpose ang density in that regards, no? Wait lang. So, yun yun. Yun yung answer doon. Sagot dito, 990 kilograms per cubic meter. Kilograms per cubic meter. So, this is now the start ng inaaral natin sa fluids. Okay? So, ano ba to? Before we jump, punta muna tayo sa susunod na problem kasi we are now referring to the pressure. No? Physical pressure muna tayo, later tayo sa emotional pressure. Tumunta tayo sa physical pressure. So, meron daw tayong YouTube manometer. So, you can read alongside with me or if alam niyo na yung sagot or kaya niyo na siyang sagutan, kindly comment down ano ba yung sagot, ano yung pwede nating isagot or ano yung pinaka-viable na sagot. So, meron daw tayong YouTube manometer and close daw siya on one end and open dun sa another end. Meron daw oil and water, tsaka air. No? So, which of the different levels shown? So, saan daw dito, sa mga levels na to, point A, point B, point C, point D, point E, point F, point G, point H, ang merong equal amount of pressure. Okay? Saan daw dito yung merong equal amount of pressure? Na? So, yeah. Ito na. Ito na yung ano natin sinasabi ko. Dahil nga ang oil, ang water, at ang air, they have different densities. Therefore, hindi sila magmi-mix. Di ba? Hindi sila magmi-mix. And we are now utilizing that idea para pwede natin i-measure yung pressure natin. Anong meaning ng manometer? Sige, search natin. Search ko siya
para at least yung exact definition ng manometer. Or kung alam niyo yung definition ng manometer, sige, ano yung definition ng manometer? What is manometer? What is manometer? Guys? Manometer. Manometer is it's an instrument. No? Di ba? It's an instrument in measuring the pressure ng mga fluids inside it. So, ito yung when I'm referring to fluids, hindi lang siya yung tubig. Hindi siya yung liquid. Pwede rin gas. Fluid is something that moves. No? Something that moves. That's fluid. And then, check natin ha. Sabi dito, saan daw dito sa mga points na to, basically we have 8 points. Which of these 8 points have the same pressure? Yung point A daw ba at point B pareho ang pressure? Yung point C ba tsaka point D pareho ang pressure? Yung point E ba tsaka point F pareho ang pressure? Yung point G ba tsaka point H pareho ang pressure? Ang sagot dito, point A tsaka point B ang sagot. No? Point A and point B ang tamang sagot. Alright? So, explain ko later kung bakit hindi letter D. No? Explain ko later kung bakit hindi letter D. It boils down to the principle ng formula ng pressure. Si hipag. Ayan. Pressure is hipag. Hipag. Mas madali alalahanin. Pressure ay si hipag. Okay. Anyway, yan. So, yan yung natin. Pressure is hipag. Ano yung H? H is the depth of the fluid. So, dito naging water lang, pero we can, to be fluid. H is the depth, the rho is the density, and then the G is the acceleration due to gravity or the gravitational field strength. Yung 9.81 meters per second squared. So, that is basically the pressure. And, sabi nila, no, kung titignan natin dito, no, check natin. Kailangan pala, yung point of comparison natin, para masabi natin equal siya ng pressure, is dapat equal siya ng density. Yun yung madali, di ba? Ano ba i-compare natin para makakuha tayo ng pressure? It's either density or height. Nandun lang sa dalawa. Density or height. Para makuha natin yung pressure. Ito kasi constant to, di ba? Constant lang yan. So, wala tayong issue doon. So, ang analysis natin, it's either check natin yung density or i-check natin yung height para makuha natin yung pressure. And tinatanong kasi dito, which of these levels have the same pressure? Which of the following levels have the same pressure? Ito na nga, sinabi na nga, same ang level. Plus, same daw dapat ang level. Ito yun. Kung same siya ng level, ibig sabihin yung height nila, constant din. So, ito, constant din to. So, ang yung nagiging point of comparison na lang natin is the density. Check natin. At this level, between point A at point B, water lang daw to. No? Water lang daw siya. So, yun, malaki ang chance, no? Lagyan natin ng asterisk. Kasi ang point of comparison na lang natin, density eh. Tapos, tingnan natin yung point C at point D. Water to, tapos dito sa kabilang side, oil. Ang oil mas magana ang density niya compared sa water. So, therefore, mas mababa yung pressure dito. Ganun lang natin siya na-analyze, practicalan lang, streetwise. So, malamang sa malamang, diba? Now, check natin. Tingnan natin to. Point E daw, tsaka point F, oil, tsaka air. Di, cross out na rin natin. Diba? Cross out na rin natin siya. Ganun lang yun. Tingnan natin to. Point G, tsaka point H. No? Sir, pareho po siya ng elevation, tsaka pareho po na air yung laman. So, meron din po siyang chance. Pero bakit po yung final answer
point A lang. No? Sir, bakit po yung final answer point A lang at hindi kasama yung eto? Ba't hindi po siya kasama? No? Kasi doon sa construction, dahil doon sa construction ng manometer natin. Okay? Dahil sa construction ng manometer natin. Bakit? Ganito yan. Etong open-ended na to, tsaka close-ended na to, it is also a reasoning or it is also a clue sa atin kung bakit natin kailangang i-reject. Dahil ganito, yung open-ended, marireceive niya yung atmospheric pressure. Okay? Atmospheric pressure yung marireceive nito. No? Which is on the certain value. Ano ba yung atmospheric pressure? Sorry guys, nakalimutan ko yung atmospheric pressure. Ano yung value niya? Atmospheric pressure na value is ano ba? Atmospheric pressure value. Atmospheric pressure value is 1013.5 0.25 no? 1.1013.25 hectopascals. Ito yung mga nakakilopascals pala. No? So, yun. So, parang ganyan yung value niya. And sir, bakit hindi siya mag-equal sa letter G? Sir, bakit di po siya mag-equal sa letter G? Ito, atmospheric yun nandito sa point na to. Etong letter G is the summation of the pressure net kasama na itong mga liquids na to. So, ibig sabihin, i-consider mo rin itong mga liquids na to. Yung mga pressure na binibigay din ng liquids na to. You will now considering the factors doon. Ibig sabihin, hindi talaga mag-equal yung pressure nitong dalawa due and subjected sa idea na ito, atmospheric pressure, ito, meron ding other considerations. At this case, water and oil. Kaya hindi rin siya yung sagot na saan dito sa mga levels na taong merong equal pressure. Sir, paano kung equal level? Kung open-ended din yan? E di kung open-ended yan, malamang sa malamang, yung liquid mo pantay. Diba? Malamang sa malamang, yung liquid mo pantay. And then, yung pressure mo, at both open-ended, equal din. So, may ganong instance, di ba? So, yun. Hindi siya mag-i-equal talaga. So, hindi equal yung laman nito tsaka dito. So, may instance na mas mataas to, may instance na mas mababa compared sa atmospheric pressure. Dahil nga, sa compositions, sa mga nilalagay mo doon sa loob ng manometer. Okay lang? Kaya hindi rin viable na answer or hindi rin reasonable na answer ang item number 4. Okay? Ang item number 4. Okay, therefore, which of them has an equal pressure is only point A and point B. Ulitin ko, bakit point A and point B lang? Kaya ang sagot dito ay 1 only. Kasi, una, ineliminate muna natin in terms of density. No? Kasi nga, at the same level. Ibig sabihin, same yung height, equal sila. Now, eliminate din natin yung item number 4 dahil yung point G natin, yung pressure sa loob is with the effect ng pressure na binibigay din ng water and pressure na binibigay din ng oil. No? So, yun yung idea dito. Okay lang? Okay lang kung bakit letter A lang yung sagot natin? Nakukuha ba? Nagigets ba? Kung bakit letter A and hindi letter D in consideration of 4? So, 1 only ang sagot. No? So, okay lang ba? Nagigets ba natin? Okay, gets ba? Okay? So, yun tayo. Diyan tayo. Pressure is hipag. Height, density, gravity. So, meron tayong note sa baba. No? Meron tayong note sa baba. Sabi, ng pressure natin at equal depth at a uniform fluid is the same. Yun yung ina-explain ko kanina. Diba? Na-explain ko kanina. Same fluid at equal height, the pressure is the same. Ayan no?
pressure is the same at equal depth at uniform fluid. Kaya nga na-eliminate na tong 2 tsaka 3 di ba? Kaya na-eliminate siya dahil lang dun sa sentence na yun. Diba? Dahil lang dun. Okay? So, sir, medyo nakakalito siya. In a sense na may oil ka, may fluid ka, sir, may water ka. Sir, hindi namin siya ma-appreciate in terms of, try natin i-convert siya in terms of one fluid lang. In terms of water lang, di ba? Ganito, kapag in terms of water lang at i-consider natin yung pressure with respect doon sa height, ba? If we are now in consideration ng fluid in terms of the height, pansinin natin, the deeper, okay, the deeper, or as you increase the depth, the pressure also increases. Okay lang? As you are going downwards doon sa fluid natin, yung pressure natin tumataas din. Diba? Yeah, doon yung naano yung, saan ba yun? Yung submarine na biglang nag-collapse. No? Biglang nag-collapse because as they go along downwards, biglang nag-crash yung dahil nga sobrang taas ng pressure doon. Kaya ang composition kapag gumagawa ng submarine, sobra ang reinforcement ng mga metals doon and all para ma-withstand niya yung higher pressure as they go more below the sea level. Now, yun yung idea ng pressure is height, density, and then acceleration due to gravity. And sir, what if po, naglagay po ako dyan ng inlet, naglagay po ako dyan ng faucet or ng tube. Ibig sabihin, the higher the pressure, mas malakas yung fluid flow mo. Okay? Class, ano nyo ta? Mas malakas yung fluid flow. Okay? Fluid flow, mas malakas. Kaya papansin nyo, the higher the pressure, ibig sabihin mas mababa, edi mas malayo and mas marami yung fluid na na-flow. Which makes sense. Kasi ang fluid, may certain weight din yan, di ba? May certain weight din yan. Parang niya lang kinokompress yung mga nasa ilalim niya. So, para makompensate yun, edi mas madami yung fluid flow niya. Kaya mapapansin nyo rito, yung low pressure sa taas, pansin nyo mas maliit lang yung range niya rito. Okay, mas maliit lang yung range niya rito. Dito sa bandang gitna, medyo okay lang. And then dito, mas malayo. No? However, there is a concept in physics. And by the way, ito is also a question doon sa reviewer natin. So the answer here is ganitong figure. Ganitong figure siya. Because as pressure increases alongside with the depth. No? However, there is a concept sa physics na kapag i-relate natin ang velocity at pressure, it is counterintuitive. May concept sa fluid na counterintuitive siya. Kaya hindi ko sinasabing mas mabilis ang flow ng fluid dito. Sa figure na to, hindi ko sinasabi mas maano ang amount. No? Parang ganun lang. Bakit? Dahil sa Bernoulli's principle. Ito counterintuitive to. Hindi natin to masyadong However, this Bernoulli's principle is basically ito yung nangyayari din eh. Ano sabi ng Bernoulli's principle? Bernoulli's principle states that where the velocity of the fluid is high, the pressure is low, and where the velocity is low, the pressure is high. No? Kaya ingat na ingat akong hindi ko sinasabing velocity rito. No? Ingat na ingat akong hindi ko sinasabing velocity. Kasi it will conflict to the Bernoulli's principle. No? It will conflict to the Bernoulli's principle. Tingnan natin velocity of the fluid is high, pressure is low. Where the velocity is low, pressure is high. So, ibig sabihin, sir, paano po yun? Sir, paano po yun? Tignan natin Okay.
So, ibig sabihin, no? Yung pressure kasi, ito yung nagtutulak sa fluids. Yung nagtutulak sa fluids. And malamang sa malamang, papansin niyo siya kapag nilalagyan niyo siya ng meter, no? Pag nilalagyan niyo siya ng meter kasi, okay, doon sa ano, mas mataas talaga yung naging reading niya. Now, pag naglagay ka ng Venturi constriction, ano ibig sabihin ng Venturi constriction? Dilitan mo para tumaas yung velocity. So, palilitin mo yung pressure nun, kaya mapapansin nyo rito, lumiliit yung pressure niya. No? Lumiit yung pressure niya. However, mapapansin nyo yung velocity lines ng fluid natin tumataas. Okay lang? And then at the same time, once lumaki na yung pipe, no? Lumaki na yung pipe, uy, biglang babagal yung velocity natin ulit. No? Biglang babagal yung velocity. However, yung pressure natin medyo tataas na ulit doon. So, nagkakaroon siya ng conversion. Hindi naman siya conversion, but a relationship, an inverse relationship between pressure and velocity. So, ito yung counterintuitive. Medyo mahaba to. Just, please bear with me. Medyo mahaba siya. Sir, high pressure. So, ibig sabihin, kung high daw yung pressure ko dito, edi dapat, sir, yung velocity ko dito low. Sabi po ng Bernoulli's principle, na dapat po yung velocity ko po dito low. Tapos dito, sir, dapat po high. Diba? So, hindi. Kasi nanggagaling ka sa low pressure. So, yung pressure na yun nagko-convene hanggang sa ilalim. Kaya high velocity yun. So, basically, ito na yung high velocity, high pressure ka dito. Tapos yung pressure mo dito atmospheric, kaya naglo-load din yung velocity. However, it is the flow rate kasi. Hindi siya yung velocity. Kaya medyo counterintuitive siya, honestly. Mahirap siyang explain ng physical kasi ito rin yung nagiging idea bakit lumilipad ang eroplano. Paano nag-uplift yung eroplano due to the Bernoulli's principle. Diba? So, meron mga experiments na kunwari meron kang leaf blower tapos maglalagay ka ng ping pong ball, tapos lumulutang yung ping pong ball doon. Diba? Lumulutang yung ping pong ball doon. Minsan nag-i-spin. Dahil sa Bernoulli's principle yon. Kaya lumulutang siya because of this principle. And if we are now making an analogy dito, medyo mahirap. Kaya ang best way ko dito, kung paano ko siya ina-explain, is in terms of tinatawag nating Torrinelli's principle. Okay? So, sir, ano po yung Torrinelli's principle? Torrinelli's principle is square root of 2GH. No? 2GH. So, Torrinelli's principle ang magliligtas sa atin dito. And basically, Torrinelli's principle is an extension ng Bernoulli's principle. Pwede natin siyang i-connect kaso medyo mahaba. Pupunta pa tayo sa mga more discussion set. So, the velocity is in relation to height. So, yun yung sinasabi niya. Torrinelli's principle. So, yun. Bernoulli's principle, velocity of the fluid is high when the pressure is low and velocity is low when the pressure is high. Okay? So, yun yung mga common na mga everyday physics natin. How we moves, init, at tubig. No? So, init, tubig, tsaka paano tayo gumagalaw in everyday life. So, yun yung mga everyday physics na na-encounter natin. And ano pa yung mga common nating everyday physics? Balikan natin yung suklay. No? So, yun, electricity yun, common yun. So, the common there is mga paano nag-stick sa board and all. Pero, as we go along, di ba, pwede natin siya i-convert into motors, that's electricity and all. So, yan. For this review session, hanggang dito muna yung ililimit natin. Kasi halos na-cover na natin yung mga main principles na dapat and at least alam nyo para ma-appreciate natin yung everyday na physics. No? So, pumunta naman na tayo or gusto nyo ng meron pa pala isang example, sorry. So, yeah, pumunta naman tayo sa how we really relate these all ideas na fluids, tapos meron ka pang electricity, meron pang movement ng liquid, meron pang heat, meron pang so on and so forth. Ito medyo practical. A water supply in your house
comes from a water tank that is located beside your house. And then one day you notice that the water is suddenly comes out the faucet and in the bathroom and at the second floor of your house. Which of the following can you do to increase the exit speed? Ayun na nga, di ba? Tingnan, malinaw yung sinabi niya dito, exit speed. Hindi niya sinabing ano, of the water in the second floor of the bathroom. Unang pwedeng solution, replace the water tank with one with higher capacity. Number 2 is replace the second floor bathroom faucet pipe with larger diameter one. No? Then, i-relate natin siya sa kung ano yung naaral natin later. Number 3 is increase the height of the water tank above the ground. And then, third is install electric water pump to increase the water pressure in the house. So, yun, may sumagot na sa atin dito na letter B. So, the answer here is letter B. So, letter B, ang sagot dito for, hindi B, D. Letter D. Isa-isayin natin. Sorry. Letter D. No? Letter D. Una, replace water tank with higher capacity. So, pag ni-replace mo yun, mas marami lang yung tubig na kayang i-carry ng bahay mo. Pero hindi niya pa rin nasasagot yung problem na ma-increase yung exit speed. Ibig sabihin, kahit na mas marami kang tubig, kung ganun lang ginawa mo, dinagdagan mo lang yung capacity niya, edi wala pa rin nangyayari. Parang dinagdagan mo lang yung baterya mo, hinabaan mo lang yung baterya mo, di mas tumagal yung life. Pero, kaya pa rin ba i-carry mo ba? Wait lang. Sorry. Yung aso. Anyway, so parang ganun yung idea. So, wala pa rin nangyari. So, number 1 doesn't make sense. So, yun yung bottom line. Item number 1 doesn't make sense to solve the problem. It doesn't make sense. Kasi, nilakyan mo lang yung capacity. Walang nangyari sa exit speed. Therefore, doon sa choices na merong involved yung number 1, malabo na siyang maging sagot. So, malabo na to. No? Practicing din natin yung methods of elimination. Second, replace second floor bathroom faucet with a larger diameter. Now, eto, pumapasok din dito yung Bernoulli's equation. Kasi sa Bernoulli's equation, it is also in relation doon sa mga pipes natin, pipe diameter and pipe heights natin. No? However, sige, increase mo yung pipe, tumaas lang yung pressure. And then what? Diba? Parang ganun yung tanong. So, parang logically, it doesn't make sense pa rin. So, parang ganun. Nilakaya ko yung pipe. So, malaki nga yung pipe, may tubig pa rin ba ako? Kaya pa rin ba umakyat ng tubig kung malaki yung pipe? Parang ganun yung tanong eh. Ganun na yung, so what? Nilakayan mo yung pipe. Tinabaan mo yung pipe. So what? Akit pa rin ba yung tubig pag malaki yung pipe? Di ba? Parang, minsan ganun, yun yung magliligtas sa atin. Yun yung magliligtas sa atin na, oo nga no, nilakayan ko yung pipe, akit ba yung tubig doon? Parang hindi. Yeah? Parang hindi. So, next. Increase the height of the water tank above the ground. So, ito, dahil nga, tingnan yung case tingnan yung case. Yung water tank, initially, nasa tabi ng bahay nyo. Diba? Nasa tabi ng bahay nyo yung water tank initially. So, ibig sabihin, diba? Ibig sabihin, yung tubig, hindi siya makakakyat sa taas ng second floor. Yun yung problema mo eh. Wala kang tubig sa taas. So, hindi makakakyat yun. Pero, what if yung water tank yung ilagay ko sa itaas? Eh di, yung tubig hindi makakakyat sa second floor, bababa sa second floor. O, di ba? So, pwede siyang choice. O, kung hindi makaakyat yung tubig ko, eh bakit hindi yung tubig ang bumaba? Parang ganon. Di ba? Praktikalan lang tayo. Kung hindi makaakyat ng tubig, eh bakit hindi yung tubig ang bumaba? Di ba? Kaya meron yung mga water tanks nasa rooftop.
para bumababa na lang yung tubig. Tapos yung force ng pagbaba ng tubig, nakadepende na lang siya sa gravity. So, wala na yun. Wala na nga yung pagbaba nila. So, yung number 3, medyo viable yun. Itaas ko yung water tank. No? Itaas ko yung water tank para magkatubig ako sa second floor. Pero pwede rin naman ganito. Maglalagay akong water pump. Yung tangke ko, lagay ko lang sa baba. Lagay ko lang sa ground floor. Tapos, yung water pump ko na lang yung mag-aakyat pa itaas. So, ibig sabihin, nagkaroon ka dito ng external intervention. Nagkaroon ka dito ng intervention para umakyat yung tubig mo. Maglagay ka ng water pump. It is also the idea, kasi, di ba, meron mga cases kasi na hindi na natin maiakyat yung tubig gaya ng reasoning natin sa number 3 eh. Kunwari, mga nag-iirigasyon. Hindi nyo na maiakyat yung tubig dun eh. Kailangan nyo ng external intervention para yung tubig ang umakyat. Hindi nyo kayang iakyat yung tubig. Kailangan nyo intervention para yung tubig ang umakyat. And that is also one. So, the most viable between these items is letter D. It's either iakyat mo yung tank para yung tubig bumaba or paakyatin mo yung tubig by external intervention. O, di ba? Logical lang yung explanation natin doon. So, ibig sabihin, sir, hindi ko magagamit yung mga in-explain mo kanina na mga Bernoulli's principle, akit yung pressure, may tendency naman siya. Plus, praktikalan din tayo minsan, di ba? Kaya sabi nga natin, this course, minsan gagamitin natin yung logic natin, minsan gagamitin tayo ng theoretical. Ha? And minsan pinagsasama-sama natin. So, yun yung nagpapahirap sa mga ganitong type ng exam. Na when to use the logical and when to use the practical. And when to use the conceptual. Parang, di ba? So, yun. Nakukuha ba yung explanation sa number 10? No? Yung kinuha lang nating sagot is the one that makes sense. No? Yun lang yun. The one that makes sense. Now, this will be the last question sa physics na side. So, wala mo na maglilib. No? Kasi yung mga susunod na slides, yung next 3 slides, importanteng notes natin yun. So, yung next 3 slides, importanteng notes. So, wala mo na maglilib. This is the last slide doon sa everyday na physics. Balikan natin. Balikan natin yung definition. Baka nakakalimutan nyo na. Ay, no? Balikan natin yung definition. Anong sabi? Everyday physics and comprehend mechanical relationships. So, tapos na tayo doon sa everyday na physics. Okay lang? So, pumunta naman na tayo sa mechanical relationships. Okay? So, mechanical relationships. Alright. So, unang mechanical natin ay gears. No? Gears. So, ito mga nakikita natin sa bisikleta, nakikita natin sa mga makina. Diba? You name it. Diba? Pero ano ba yung definition ng gears? Gears is basically a wheel that has a teeth around the outer edge. Hindi ko nilagyan ng picture para practice nyo, para at least you visualize what is gears. No? Pero alam ko sa alam nyo na yung gears. No? And the mechanism of gears is that makes the clock tick. So, ito yan. Try nyo magbaklas ng orasan. Ayun, sandamukal yung gears doon. And yung timing ng orasan, yung seconds, yung minutes, yung hours, nakadepende siya sa size ng gears at sa number of teeth ng gears natin. However, for the sake of our notes, no? Ito yan. Ito yung mga common na nagiging relationship ng gears natin. Una, when the teeth of 2 gears fit together, ibig sabihin magkadikit, and 1 gear turns, ibig sabihin yung isa lang, it will cause the other gear to turn around but in opposite direction. Visualize natin. Okay? Visualize natin. So, meron daw ako isang gear, tapos meron nakadikit na isang gear. So, magkadikit daw sila. Ano? Ang sabi, fits together. So, ibig sabihin, kung itong gear ko, nag-travel siya counterclockwise, no? Nag-counter siya counterclockwise, ito, magta-travel siya clockwise. Baliktad. Kung itong maliit na gear natin magta-travel ng clockwise,
yung isa magta-travel ng counterclockwise. Visualize natin. Ito, umiikot pa ganon. Diba? Umiikot siya pa ganon. Ito yung source natin. Umiikot siya. So therefore, etong katabi niya, magta-travel siya ng kabaliktaran, counterclockwise. Try nyo visualize. Umiikot siya pa ganon. Tapos yung isang iikot pa ganon. So, opposite direction. Alright? So, yun yan. Yun yung isang idea natin. Next, when the gears of the same size and the same number of teeth, they will turn at the same speed. So, assuming natin na itong gears natin, di ba, magkadikit sila. Pero what if pareho sila ng sukat? So, kung gaano kabilis yung isa, ganon din kabilis yung kabila. Kapag pareho sila ng sukat. No? Pero sir, paano naman po kung magkaiba sila ng size, magkaiba sila ng teeth? E di, doon tayo sa number 3. No? Siyempre, automatic na yun. Doon na tayo sa number 3. So, when the moving at the same speed, no? Gears that make more revolution in the same amount of time as the larger gear. So, anong ibig sabihin nito? Ganito yan. Ganito ko siya ipapavisualize sa inyo. So, for example, ba? For example, delete ko lang itong drinawin ko. Delete ko lang siya. Ito, para maniwala kayong it makes sense. Una, dodrawing lang muna ako. Please bear with me. Medyo magkakaroon tayo ng dead air. So, una, maliit yung size. Tapos yung isa, pareho. Same size. No? Oops, sorry. Sorry. No? So, same size. Same size. Tapos, ito, meron kang malaking gear dito. Tapos, meron kang maliit na gear. No? So, yan. So, para at least ma-visualize yung definition ng gear, I will be giving you 3 examples. 3 connecting examples. So, for example, etong gear natin na maliit, ganito na lang. Ganito na lang. Alam natin, yung statement number 1 tells about direction. Tama. So, tells about direction. So, kung ito ay clockwise, kung clockwise yung takbo niya, direction na, ibig sabihin yung other gears natin, tumatakbo siya ng opposite direction. So, ganun yung case doon. So, kung clockwise to, regardless of size, kasi dito kasi regardless of size. Basta nag-fit together, ibig sabihin nagka-clock. Nagki-click sila sa isa't isa. No? Regardless ng size and number of teeth. So, ganun yun. So, mag-opposite ang takbo nila sa isa't isa. Regardless of size. As long as they fit together. At the same time, kahit na meron kang lubid dyan, so meron kang some belt, no? Commonly may belt din. Kunwari, sa bisikleta, no? Sa bisikleta, meron kayong kadena. Kukonect niyo yung gear na pinapadyakan mo tsaka yung gear sa likod. Diba? So, regardless yun. Regardless siya. As long as nag-fit sila together. So, regardless kung meron kang extension, kagaya ng chain, or talagang literal na magkiklik sila. This example works, no? This example works. Now, kunwari, ito yung source natin. Ito yung source, Ito yung source. Source yan, letter S. So, for example, di ba? For example, yung gear natin na maliit, it travels, sabihin na natin, 5 rotations per minute. Di ba? Bilang natin, it travels 5 rotations per minute. Yung gear natin na maliit, itong figure 1. Itong figure 1 natin, itong figure 1, it travels 5 rotation per minute. So what do you expect na ita-travel ng mas malaking gear? Faster or slower than 5 revolutions per minute? Faster ba o slower? It travels slower. No? It travels slower. No? Slower siya. It travels slower. Pero, kung yung gear mo na malaki, it rotates 5 RPM, no? 5 RPM, yung maliit na gear mo malamang sa malamang, mas mabilis yung ikot nun. Yang idea na yan, yung dalawang yan, it's either maliit yung pinanggagalingan ng revolution or malaki yung pinanggagalingan ng revolution is the foundation ng mga orasan. Di ba? Sabi nga, 1 minute is 60 seconds. Di ba? Ibig sabihin, 60 na ikot
nung maliit na gear, tsaka pala magtitik yung isang gear. Parang ganun yung nagiging idea. No? So, ganun yun. So, kung ang source mo mas maliit and it revolves yung mas malaki na katabi niya, mas mabagal. So, that is the statement number 3. Statement number 2, sinasabi natin kapag pareho yung speed nila, pareho yung size, pareho din yung speed. So, yun yung idea. So, yun yung sa gears, no? We talk about paano siya nagro-rotate and gaano kabilis siya nagro-rotate. Okay? So, pumunta naman tayo sa pulley, no? Punta naman tayo sa pulley. Commonly, ang ginagamit natin yung pulley pag akyat ng, sa mga balon, ba? Sa mga balon, sa flagpole, di ba? Ano ibig sabihin nito? Ito yung mga we want to move around, no? To move around. So, ano ba yung definition ng pulley? Sabi sa pulley, meron ka daw wheel na merong rope or belt na nakaikot doon. And with a single pulley pulling down the rope can lift an object attached to the other end. And the single pulley can use as flagpole, cranes, yun nga, masasabi ko. And pwede naman, multiple to. Pwede naman combinations of the pulleys, makakita kayo later on. Combinations of the pulleys. Pero ano ba yung dapat nating alalahanin when we are now talking with the pulleys? Now, pulleys of the same size that are connected by a moving belt. So, ganito siya. So, meron ka daw ditong isang pulley, tapos isa pang pulley, tapos meron ka daw ditong belt. No? Meron ka daw ditong belt. Dito pala papasok yung bike, sorry. Dito pala papasok yung bike. So anyway, so it turns at the same speed and in the same direction. So if there's a twist in the belt, so paano ba yung twisting sa belt? So, napupunta siya dito. Tapos pupunta siya doon. Twisting sa belt. Okay? So, yeah. Doon na mag-opposite directions. And when moving at the same speed, smaller pulley makes more revolutions at the same amount as the larger pulley. So, pareho lang siya doon sa gears, basically. Ang pinagkaiba lang is if the belt, paano yung mangyayari doon sa belt? Kung ang belt ba ay nag-cross, kung nag-cross yung belt nyo doon sa pulley, yung direction niya mag-iiba. Mag-opposite direction. Pero kung okay lang yung belt nyo, parang bike, same direction lang din. No? So, ibig sabihin, doon pala sa bike, na-slip of tongue ako, sorry. Yung doon pala sa bike, kapag pareho, dahil may kadena ka doon, same direction yung gears. Pero kapag nag-shift gears ka, di ba, minsan lumalaki yung gears mo sa likod, doon na siya bumabagal or bumibilis. Diba? It makes more revolution at the same amount of the larger pulley. Alright? So, yun. Now, let's go with levers. So, kasi tatlo yan. Gear, pulley, and levers. So, levers naman is basically yung mga scissors natin, no? Scissors and all. So, ano ba yung key point natin para masabi natin na yun ay isang lever? Para masabi natin na yun ay isang lever is, number 1, dapat meron ka daw isang bar, no? And a surface point or fulcrum. So, yun yun. Yun yung kailangan natin, yung dalawang yun. Meron kang bar and a fulcrum. So, pero eto tignan natin. Ano ba yung ginagawa ng isang lever? Lever is basically, kung meron ka daw fulcrum that can be moved depending on the weight of the load to be lifted or the force you wish to exert. So, ibig sabihin, gagalaw daw siya. Gagalaw daw siya depende sa force na in-apply mo. So, yun yun. Then next is the closer the load to the fulcrum is easier to move. So, ganito yan. Para mas madali natin ma-idea. Ma-visualize. So, kunwari, di ba, meron kang pinto. Meron kang pinto. Tapos, yung connecting point mo dito, yan, may connecting point ka dito, tapos nandito yung door handle mo. No? So, what if yung door handle mo nandito? Mas mahirap bukas sa rin pinto. Yeah. So, ganun yun. So, ito yung mga statement 2, 3, and 4. So, parang, ito na yung idea. I-relate na natin sa pinto para mabilis tayo. So, basically, the farther doon sa point natin, mas madali yung movement natin. Kaya pala kapag nagpupukpok ka ng martilyo, minsan ang hawak mo nasa dulo. Hindi doon sa malapit sa ulo. No? Minsan nasa dulo siya. Nasa dulo ng handle kaysa sa ulo. No?
So, yun yun. Yun yung idea yun yung one basic idea ng lever. Okay? And it boils down to the idea of thought. Yeah. So, ito na. Punta tayo dito sa problem number 11. Problem number 11 is basically, uy, yung isang gear ko, etong source ko, yung gear number A ko, gear letter A ko, it travels 20 revolution per minute. No? 20 revolution per minute. Ay na, may sumagot ng tamang sagot. Letter A daw. Yes. The correct answer here is letter A. So, explain ko kung ano, isa-isa. So, dahil ito ay 20 revolutions per minute, at napag-agrihan natin kanina, no? Napag-agrihan natin kanina na eto 20 revolutions, yung susunod sa kanya mas malaki. No? So, ibig sabihin, etong rotation netong gear letter B natin, mas mabagal compared sa A. At the same time, doon sa gear letter C. Kasi nga palaki yung source natin. So, basically, kung ito ay 20 RPM, no? Tapos, nagro-rotate siya 20 RPM, sir, paano po yung magiging solution natin? No? So, kung 20 RPM yan, no? Wait. Kung 20 RPM siya, ang gagawin mo, turning, i-divide mo siya. No? I-divide nyo siya. So, umpisahan natin mag-divide. So, ano yung una natin i-divide sa 20 revolutions per minute? Ano yung una natin i-divide? So, ganito yan. Paano tayo nagsisolve ng gears? So, 20. So, paano natin siya i-solve? Any guess? Ano yung ano yung numerator natin? Ano yung denominator natin? Wait lang for a moment. Habang inaano natin yung paano mag-ano ng gear. Saglit lang po. Okay, so, ayan. So, yun nga. So, ano yung i-divide natin? Kung 20 yan, so tingnan muna natin. Source, no? Source. Source. Anong source? 2 inches. Over 4. Ito yung source, tas denominator natin yung recipient. No? Yung recipient. Ito yung gear A to B. Tapos yung gear B to C, i-multiply mo na lang. Ano yung source mo? 4. Tapos, ano yung recipient mo? 8 inches. Tama? So, 4 and 4 magka-cancel. Ito magiging divided by 4. So, 20 over 4. 20 over 4. Kaya ang sagot dito, 5 RPM. Okay lang? Kaya 5 RPM yung sagot. And it makes sense na mas mabagal na yung gear C. Kasi from smaller, palaki yung nagiging gears natin. So, therefore, I expect na dapat yung gears ko mas mababa. Yung rotation ng gear C ko ay mas mababa. So, kahit nga pala yun ang gagamitin ko, it will give me na a correct answer. Sir, bakit? Bakit mo nasabi yun? Yung idea pa lang na, uy, yung mas maliit, nagta-travel siya ng 20 revolutions. Therefore, yung susunod na mga malalaki sa kanya, mas mabagal. So, pansinin nyo, 20, 40, 80. Di ba? So, it violates. It violates na yung, anong ba yung totoong nangyayari sa gears. So, yun yung idea. Kaya ang sagot dito, kahit no competition, 5. Pero if you're looking into competitions, ang mangyayari dyan, source divided by the recipient. So, ano ba yung source? 2 inches. Ano ba yung recipient? 4 inches. From gear B to gear C, source is 4 inches, and then dito is 2 inches. So, ito ang tinatawag nating gear ratio. Commonly in inches, commonly in terms of teeth, ganon.
So, yun. So, nakukuha ba? Nakukuha ba kung bakit mabagal? Nakukuha ba yung idea ng gear? Okay lang? So, ganun din pala yung idea. Kung what if ang umiikot ay gear C. So, kapag gear C yung umiikot, mas mabilis yung gear A. No? Mas mabilis siya. Ang ikot na ng gear A ay 80 revolutions per minute. Sir, paano nyo nakuha yun? Babaliktarin nyo lang yung calculation natin dito. Okay lang? So, yun yun. Para at least hindi natin na-violate kung ano ba yung totoong nangyayari sa gears. No? So, gano'n natin kinocompute yung speed in terms of gears. Now, paano naman kapag nagko-compute tayo or ina-identify natin yung direction ng rotation? No? A common kasi is the speed and the direction. So, paano naman kung kinocompute natin ay direction? Okay, direction. Class, tingin tayo dito. Ayan, ang sagot dyan ay letter D. Okay? Sagot natin dito is letter D. Pero syempre hindi natin siya ma-appreciate hanggat hindi natin siya trine-trace. Okay, mas maganda trace natin to. Trace natin siya. So basically, tignan natin pulley daw, to the mga pulleys, connected daw sila with a belt. While pulley C are used, pulley C, D are linked by an opposite belt. Ayan, and then blah blah blah. Then the rotation is meron ka daw half bigger pulley. What will be the rotation ng E? So ibig sabihin, ando yung ikot nitong pulley E if the pulley A is counterclockwise. So counterclockwise. Oops, sorry. Oops. Counterclockwise. So yeah, counterclockwise. Okay lang? So counterclockwise. Now, ano ulit yung notes natin sa pulley? Kapag ang belt natin, hindi siya nagko-cross, it will rotate on the same direction. Tama? So, therefore, kung ito ay counterclockwise, pag pumunta na dito yung belt mo, yung D mo ay counterclockwise din. No? Counterclockwise din siya. So, kung counterclockwise yan, pumunta siya dito, tapos dito rin, dito naman tayo sa letter B. Sa letter B ay counterclockwise din. Kasi hindi nagko-cross eh. Now, i-check natin. Etong letter B, pupunta na siya sa C, ganun din yung D. O, tanong, ano na mangyayari dito? Ano na yung rotation nila? Kasi, gets natin kung ano yung nangyayari sa pulley A, pulley B, tsaka pulley D. Pero paano naman yung nangyayari sa pulley C? Counter ba siya? Counterclockwise ba yung rotation niya? O clockwise? Guys? Counterclockwise ba siya o clockwise? Yung pulley C. Ano yung niya, movement niya? Clockwise ba o counterclockwise? Pulley C. Counterclockwise? Other answer, pulley C. Ay, wait lang ha. Visualize ko lang. Parang baliktad ako. Oo nga, baliktad ako. Sorry. Baliktad. Hehe. Baliktad. Baliktad. Sorry. Masira pala yung pulley doon. Dahil counterclockwise to, ibig sabihin, ganito yung arrow niya. Ngek. Mali ako sa B. Sorry. Ngayon ko lang na-realize. So, ganito pala siya dapat. Yeah. Diba? Para same direction. Kasi yung belt mo gumagano, no? Chug. So, therefore, ano mangyari sa pulley C natin? So, ibig sabihin, ito papunta dito pala dapat. So, ito, magiging clockwise. No? Magiging clockwise siya. Okay lang? Trace natin ulit sorry. Mali yung nasulat ko kanina. So, trace natin ulit. Tignan natin kung ito ay counterclockwise, no? Tignan natin yung belt. Check nyo yung belt. Pupunta siya rito. Uy, tinamaan niya na yung pulley letter D.
So, kung counterclockwise yan, malamang sa malamang, ito rin, counterclockwise. Okay lang? Tapos, pag ganun na yung movement. Ngayon, dahil hindi nga dahil medyo complex yung nangyayari sa pulley letter C, edi trace natin muna yung letter B. Ganon kasing ginawa ko. So, trace natin yung sa pulley letter B. So, kung counterclockwise, so dapat yung belt mo, papunta na siya sa pulley A. So, kaya ganito yung nangyayari. Pag ganon, from B to A. So, kung from B to A yan, paano mahahatak ng pulley B? Edi yung rotation niya, counterclockwise din. Okay lang? Counterclockwise. Now, i-check nyo. Pag ganito yung movement ng gear natin, pag ganito kasi siya, punta dyan, papunta dyan. Hanggang papunta sa letter B. Okay lang? Hanggang papunta sa letter B. So, kung ititrace mo yan, magiging clockwise yung movement. Okay ba yon? Clockwise yung movement ng pulley letter C. Now, yan yung idea kapag yung belt natin hindi nagko-cross. Sir, paano po pag nagko-cross? So, kung counterclockwise yan, automatically, kung clockwise so, automatically ito ay counterclockwise. Sabi doon sa notes natin kanina, di ba? Kapag nag-cross yung belt natin, mag-o-opposite yung direction. So, kahit di naman ganun yung gawin natin, kahit i-trace lang natin siya. So, kung ang ikot ng pulley letter C natin ay clockwise, so kung iti-trace natin yung ganyan, no? O, di ba? Consistent lang siya doon sa notes natin. Okay ba? So, minsan helpful yung notes, pero kung masanay tayo na analyzing it in terms of its movement, okay din siya. So, questions? Guys? Okay lang ba? In terms of ginamitan ng notes at the same time is ginamitan natin ng what do you call this? Ng logic, ng praktikalan, no? Ng street, Yun, so ganun yung nangyari. So the answer is letter D. Pareho yung rotation ng pulley letter A and pulley letter E. Pwede nyo i-trace yung belt or pwede nyo sundin yung notes. Okay lang? So, medyo nagkaroon lang tayo ng diferensya dito or ako lang pala dito sa B. Pero ayan, yan yung corrected. Questions po? Questions? Okay lang? Okay lang siya? Okay, so, yan yung mechanical. Sir, paano naman po yung technical? Yung technical, sabi natin kanina, ito na yung last question natin, basically. Ito na yung last question natin. Pero, just to recall yung babalik-balikan natin, mechanical and electrical problems. So, ito, last question natin sa electrical. Which among of the tools used by an electrician? Nandito. Letter B? Ano pa? No? So, ganito yan. Ito, wala akong may bigay sa inyong tips. Kasi ito is something na nakikita natin in reality. So, kunwari, ang tanong dito, saan dito sa mga tools na to ang ginagamit daw ng electrician? So, at least somehow, we familiarize ourselves sa ano ang common na ginagamit ng electrician. Kasi kung hindi natin familiar, hindi na natin kaya sagutin yan. Or ano pa yung ginagamit ng carpenter? Parang mga ganon, di ba? Ito yung mahirap ituro. Kasi ito yung talagang makikita na lang natin siya as we grow. No? Makikita na lang natin siya as we grow. So, the correct answer here is letter B. Explain ko isa-isa. Etong item A is a wire stripper. Okay? Wire stripper means tinatanggal niya yung balat ng wire. Okay? Tinatanggal niya yung balat ng wire. And makikita nyo, may para siyang ipin doon dito sa top portion at the same time dito sa lower portion niya. Kasi it depends to the size ng wire. No? It depends to the size ng wire. So, automatic, di ba? Electrician, they are dealing with wires. So, para makapag-operate sila sa wires, kailangan mabalatan nila yung wires. Kasi nga, anong ginagamit ng wire? Conductor. So, useless naman yung wire na merong insulator, di ba?
wire na meron pang balat. Hindi gagana yun. If you are an electrician. Parang ganun. Eh? So next, ano tong item number 2? Item number 2 is what do we call a digital multimeter. Take note. What do we call is a digital multimeter. Digital multimeter, ibig sabihin, pwede niyang sukatin yung current, pwede niyang sukatin yung voltage, pwede niyang sukatin yung capacitance, ibig sabihin yung value ng capacitor, pwede niyang sukatin din yung resistance, pwede niyang sukatin yung continuity ng mga wires natin or ng circuitry natin. So, yun yung digital multimeter. And pag sinabi natin digital, yung analysis niya is digital. Parang ganun lang siya. Yung analog kasi, gumagamit lang siya ng parang accelerometer. Nakaganon lang siya. So, yun. So, matik yun. Kung electrician ka, kailangan alam mo yung voltahe doon. Alam mo kung ilan yung amperahe na meron doon sa, ano mo, sa mga appliances na inaayos mo, doon sa mga devices na ginagawa mo. And then next, screwdriver or Philip driver. So, ito naman, syempre, di ba, kunwari, switch. Ay, mga sa ilaw, diba? Mga ilaw, paano natin siya i-coconnect? Diba? Paano natin siya i-coconnect as a fixture? So, doon tayo gumagamit ng mga drivers. No? So, sir, ano yung number 4? Yung number 4, panukat lang siya kung pantay ba yun. Yung leveling nung mga level sa hollow blocks. Ito sa construction, yung item number 4. So, yan yung mga mahirap bigyan ng notes. Mahirap bigyan ng shortcut, mahirap bigyan ng something. Kasi ito is something na na-appreciate natin as we go along. Kunwari, chisel. Ano ba ginagawa sa chisel? Pang-carve ng mga kahoy. Diba? So, kunwari, yung pangpalitada, yung parang spatula na triangular, palitada, is different from dun sa garden spoon. So, ito yung mga bagay na mahirap na nating i-interpret unless otherwise na-encounter natin siya. Okay ba yun? So, that's the end of our lecture and nakasanayan ko lang, I will end this. I start with a quote, I will end with a quote. Dahil nga kanina, we are appreciating your courage in the preparation. Now, it is a good way na yung strong tayo dito na 34 and all, it is very na you're taking the risk to be a DOST scholar. No? And at some point, pinangarap natin siya. Kasi nga, kanina pinakita sa atin ni Sir Emerson, I'm a DOST scholar. Of course, I'm lang. Diba? It starts with a dream talaga. And that dream of becoming a DOST scholar, regardless of your reason, mangyayari na yun eh. Mangyayari na siya. You just have a courage na ipagpapatuloy ko to. Di ba? You are now spending time in preparing for the exam. Nag-i-spend ka na ng so much time. Nagpupuyat ka na, you are now you are now managing your time and allotting 3 hours, 2 hours, or at least 1 hour para lang makapag-review ka sa exam. Yan. And that is a courage na to pursue them. And the strongest courage hanggang matapos tong exam na to, di ba? Una, bago kayo mag-exam, you have the courage to show up. Sayang yung preparation natin kung wala tayong lakas ng loob, i-take mismo yung exam. Di ba? I-relate natin kay Abraham Lincoln. If you have 6 hours and yung 4 hours may preparation time, tapos hindi mo na kinontinue yung remaining 2 hours, sayang yung in-exert mong effort. Have a courage to pursue
and courage na ituloy yung exam. Second is that have the courage regardless of the result, is still pursue the dreams that you want. Diba? Still pursue kung ano yung gusto nyong i-pursue for the improvement of yourself, for the improvement of the community, and for the improvement of the country. So thank you for listening and good luck future DOST scholars and good luck sa inyong lahat. So thank you and have a nice day. Thank you so much, Engineer Gadja. Grabe, what a way to end our session with that kind of message para sa ating mga aspiring scholars. Ayan, grabe. Before that, can I request our participants to open their cameras para at least makita naman kayo ni Engineer? Ayan, no? Para makapag-picture naman tayo. Okay, ayan. Grabe, no? Congratulations sa mga matitibay na natira dito sa ating online review session. Imagine that during our first session, we had around 300. No, and kayo yung mga natira sa ating session, no? For our last part of our session. Again, Sir Engineer Gadja, thank you very much, no? Sa binigay mong time. Yes, today is Saturday, but our lecturer gave his extra time. Sana nag-rest siya today, but tignan nyo naman, nandito siya sa atin ngayon. And can we take a picture with our participants? Can you open your cameras, please? Ayan. Okay, open your cameras. We are going to take the picture in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, smile. Ayan, so thank you so much sa ating participants, no? And of course, para naman mabigyan natin ng proper appreciation ng ating speaker for this afternoon, let's present this certificate of appreciation given by our regional office. Ayan. Okay. Ayan, again. Okay, so let me read the caption. Republic of the Philippines, Department of Science and Technology, Regional Office 3 awards this certificate of appreciation to Engineer Romel G. Gadja in grateful recognition and commendation for sharing his valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of TechTips 13 DOST-SEI Undergraduate Scholarship Online Review Series, held on March 16, 2024 via online video conference, given the 16th day of March 2024, signed by our Regional Director, Julius Cesar V. Sicat. And now, again, to end our training session, grabe no, 4 sessions ang natapos natin for our series, and see you on April 6 and 7 for your examination. And for our closing remarks, may I call on ang aming ever supportive and young-looking na supervising science research specialist ng DOST Tarlac, Ms. Nikki Dayan Padilla. Yes, Hello, hello. ma'am. Hi po. Good afternoon po. Thank you po, Sir Ems. And hello po, Engineer Gadja. Hello, ma'am. Hi po. I would like to pick up lang po yung sinabi ni Engineer kanina, no, yung about courage. Kasi tama po, no, sometimes it's about showing up talaga. Kasi yung mga bagay na hindi natin ginawa, yun yung mga bagay na pagsisisihan natin. Okay? So as we close our DOST-SEI Undergraduate Scholarship Online Review Series, we would like to thank our capable and proficient reviewers from session 1 until today. So they are Mr. J.B. Dizon, Ms. Clisha Melomi Navarez, Mr. Ricardo Punsalan, and of course, Engineer Romel Gadia. In behalf of our Provincial Director, Ma'am Kay Danyes, our sincerest gratitude and appreciation po. So baka pwede naman po makahingi ng virtual clap
para po sa atin dyan. Yan, thank you po. So also to our moderator, Sir Ems. Yan, naitawid ni Sir Ems. Congratulations, Sir Ems. And also to Ma'am Dang na currently on travel po, and Sir Ted. Sir Teddy, hello po. Yan, thank you so much po. And most especially po doon sa ating mga attendees. You, our future DOST scholars. So, pengi naman po ng heart react dyan. Lahat na mag-heart react papasa dito sa ating exam. O, yan. Thank you. So, the DOST Tarlac through this webinar series aimed that we were able to equip you with the best possible head start in your journey towards being a scholar. In the very near future po, when you pass the exam, which we are all claiming, may you carry in your heart our battle cry of scholar ng bayan para sa bayan. Just like Sir Engineer Romel Gadia, right sir? Na isa pong scholar ng bayan at ngayon ay DOST scholar para sa bayan. So we are cheering para po kayo ay pumasa, and let's all pray that God will provide you the wisdom and the tenacity to surpass this exam. So maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat.